Hello, Ate. That's a beauty. Hello, hello, mega love shout out. Fritz, hello, mega love shout out, Papa. Wala, hindi ka tulog. Hmm. Thank you so much, Ate. Ate, that's a beauty. Wala naman trabaho. Thank you, Grace. Di pa tutulog. Kuya Pedro, may galaw shout out. Thank you so much, Kuya Pedro. Ritz. Animoy, hello, may galaw shout out, Animoy. Dito ka na naman akit kay ate, dito lang. Tapos na si kuya. Hello tayo, guys. Ayan. Hello, te! May lipstick ako. May lipstick! May galaw shout out! Nagbablur na naman talaga yung mata ko. Parang naluluha na ako. Ako sa computer. Salamat! Dito lang ako, host. Ate, may trabaho pa. Ayan, sige, Animoy. Naka-lipstick ako. Nag-lipstick. May work pa, te. Hanggang anong oras pa work? Walang bakasyon. Nakabakasyon na ako pero balik na by Monday. 3 weeks na bakasyon. Pero walang nagawa. May mga nakaano yung mata ko. Nangingista ka, Ate Tatsu Beauty ka. Lagi kitang nakikita. Bago ako matulog kay ano ba yun? Alfred. Oy, alam nyo yung pagkalkal ko, ate. Oh. Pagod. Uy, bakit nagbaba? Ako ba, Marichat? Ako ba mahina ang net? Mahina ata ang net namin? Nagbabaper? Ilang oras ka ba nag-live kanina? Matanda na talaga ako. Tingnan. Walang bakasyon, Ate Tatsu Beauty. Natulog ako kanina. May nag-doorbell naman. May yes. Kasarapan ng tulog. Buti pwede dyan,
No, magkuha ng mga tinapon nila sa Oo, pwede. Maraming nagagawa. O yung isang video ko, yung pangalawang tumataas siya, 1-2 na plus. Sana malapit lang naman dito sa bahay, na grocery, dito sa building namin, mayroong isang grocery. Doon ako nag-start. Tapos, pag doon na sa may dinadaan ka pupunta sa trabaho, may mga maliliit na grocery lang. Pwede, kasi marami naman Hindi lang kami kahapon, kagabi nga, maraming, Spanish din yung dalawang matanda. Ayaw nilang Sabi ko, ako nakukuha para sa kanila. Kasi kuha lang ako ng video ba? Parang ganon. Kasi nga, naunahan ko sila. Ayaw nila na nagbibideo. Pero kumukuha sila, dalawang matanda. Oo. Pero yung pangalawa, 1,002 plus na. Pinag-isipan ko, titry ko ngayon nakabakasyon, pabalik na nga ako sa Monday sa trabaho. Kaya, kapagod kasi, alam mo ba yun? Yung parang, punta tayo sa LS, tapos punta ibaba, ibanta natin yung mga video natin. Nakakapagod kaya. Tapos, siyempre yung pupunta sa ating premiere, pupunta natin. Kailangan yung support. Napapagod na. Alam mo, konti ang nakagpo-comment doon, pero bakit dumami yung views niya? At ang watch hour niya talaga is madami. Yung pangalawang video ko, as in tumaas talaga yung green na green. Tapos may siya, may kita talaga. Arieza, mega love shout out. Thank you so much. Nagtanong ako dito kay Martin, bawal yata dito. Ay, ganon? Bawal ba? Wala akong maisip kasi mas madali. Nag-i-enjoy ako. Alam mo kagabi, ang dami kong nakuha na prutas sa itlog. Ipakita ko sa Upcoming yun eh. Ipakita ko doon sa na lang sa GC. Nakakatuwa pero nakakapagod. Mega love shoutout Ariel, mega love shoutout. Thank you for coming. Pero ibigay ko sa iba. Ibigay ko sa ibigay ko sa iba. Kasi hindi naman kaya. Ang dami talaga Ang dami. Ayan. Ariel, thank you so much. Wait lang, lagyan kita ng jacket. Wala ka palang jacket. Wait lang. Thank you for coming. Ayan. Saan ka ba, Ariel? Pilipinas ka ba? Madaling araw na sa Pilipinas. Ayan. Sa Amerika, dami nga din mga na ganyan. Oo. Ilang tindahan kagabi ang pinuntahan namin. May nakakotse pa. Nagmamadali kasi alam nila na mauunahan ko sila dahil may karo nga ako, yung trolley ba. Nakakotse pa kaya sila. Newbie here, Korea po. Korea. Salamat, gwapo ha. Salamat. Ayan, type kasa para mababa ni naikutan yung bahay. Baka, I think kadikit na kita. Salamat ha, salamat. Baba ka ng bahay o type kasa para mababa ni naikutan yung bahay. Thank you, South Korea. Korea. May mga kaibigan tayo dyan from Korea din. Mga Bicol din sila. Ayan, mga members ko din. Oo, nakakutsi pa. Sabi nga ni Papi, dami bago host. Ayan, oo, ate, Touch of Beauty. Sabi nga ni Papi, sana nagdala kaming kotse. Tingnan mo sa GC, doon sa For Friends. Ang dami, yung nakuha ko. Animoy, hello, sabi ni Ariel. Malinis naman dito, hindi naman. Kasi yung container na yon is para sa grocery talaga. Iba din yung mga
tao or kagaya dito sa building namin, iba din yung mga container na nilalagyan namin ng mga basura. Iba din yung sa grocery. Kanila din yun. Nilalabas lang din nila yun pag mag-close na sila or naka-close na sila sa grocery. Ang dami pa kasi yung kahagabi nga, marami talaga. Nabasag siguro yung mga ilang itlog, tinapon na lahat isang box. Natural, yung itlog niya. Ayan, Ron TV, may galaw shoutout Tuga, may galaw shoutout, welcome to my live stream. Ayan, thank you so much Tugang Ron TV, type kang kasa para mababa. Ninait ko ang inyong mga Agoy, ikaw pala yan, Marie. Oo. Si Marie, alam mo dalawang may nagkuha na sa akin kanina, Marishat. Binigay ko din sa iba. Nagtira lang ako ng konting itlog kasi nga nag-grocery din kami kahapon. Bumili kami ni Papi itlog kasi isang tray, ganyan. Kaya di ko alam na makakakuha ako ng tambak na itlog kagabi. Agoy. Thank you Ariel. Baba ka ng bahay para mag-type kang kasa. Ati Tatso Beauty, Ati Tatso Beauty. Ayan. Nag-i-enjoy ako, pero pagdating ko sa bahay, pagod na ako. Pagod na ako, Marishad. Nag-i-enjoy ako kasi parang, alam mo yun, ako kasi dito sa bahay, hindi ako nagsasayang ng pagkain. Kaya ako'y tumataba dahil yung mga tira-tira namin pagkain, hindi ko yung tinatapon talaga. Kaya nag-i-enjoy talaga ako. Tapos, pamigay ko, kanina, pinabigay ko kanina. Kinuha lang lahat. Lahat ng nakuha ko kagabi. Tumira din pala ako ng ilang itlog, then, kiwi. Kasi dalawang box na kiwi, ang gaganda pa. Hindi ko alam kung bakit, may isang bulok na pala, may isang bulok na nakuha ako doon sa box nung hinugasan ko siya. Uy, ang laki na pala ni Ariel. Grabe, nahiya naman ako dito. Mansion na pala yung bahay mo, Ariel. Uy, thank you so much sa pagpunta. Ariel. Arisa. Uy. Uy, dikit na tayo sa Seoul sila. Ang alam ko dyan, madaling araw na, Ariel. Bakit gising ka pa? Nangingisda ka? Ang laki na ng bahay mo. Ayan si Ariel guys, nagbaba ng kanyang bahay, baka naman. Palablab naman, laki ng bahay, mansyon na palang bahay nito, nahiya naman ako tuloy. Ayan, Tugang Ron, thank you Tugang Ron. Tapos na ba Tugang ang iyong work? Tapos na yung work mo, Tugang? Ayan, same lang tayo, host. 4 a.m. na, mangisda muna, akbaw na po. 4 a.m. talaga, mangisda? O panggabi ang trabaho mo ba? Pag-araw tulog? Pag-araw tulog Ariel? O nangingisda pa ako, kaya lang di natamad ako. Iba yung super init kasi dito ngayon sa amin summer. Tapos na po Tugang host. Okay. Ayan. Tapos na daw si Tugang Ron sa kanyang trabaho. Ayan, Animoy, thank you Animoy. Magkakilala pa kayo ni Magkakilala kayo ni... O tingnan mo Marishats, yung pangalawang video ko. 71 watts hour na siya, 71 Tingnan mo. Tapos ang views niya is 1.2K. 71.1 watts hour doon sa Ay, nako. Lolo Bix TV, may galaw shout out. Thank you, Tugang. May galaw shout out. Thank you for the thumbs up. Ayan, may galaw shout out. Ayan, baba ka ng bahay. Diyan, mayroon malaking isda dyan. Si Ariel Arisa.
Pero nakakapagod. Pero kung nag-i-enjoy ka sa ginagawa mo, okay lang. Pero pagdating sa bahay, parang pagod na ako. Kailangan kong linisin yung mga kinuha ko para mapaginabangan din. O kung hindi naman namin mapaginabangan, yung iba, diba? Kasi malinis pa, tingnan niyo yung repolyo doon sa Pilipinas. Magkano din yung presyo sa SM yun eh. Kasi mahal talaga. 400. Ewan ko kung ilang kilo yun, kalahati ata. Tig-share ko kasi doon sa amin yun sa Naga. 400 Ano siya, yung itlog Marie Shots, sa September 14 pa ang expired niya. Oh, yung repolyo na yan, mayroon lang itim-itim sa yan, kaya nilinis ko na siya, malinis na siya. Oh. Yan itlog na yan, malinis yan. Oh. Diba? Di ako ngayon magkalkal kasi naka-live ako bukas sigurong gabi. At na-dispatch ako na yung mga nakuha ko nung Bakit nawala live ni Kuya RPTV? Oy, Maylin, ako nang naka-live. Si Maylin nawawala. Ayan. Mayroon din ako sa GC host, dumpster diving din siya. Ngayon, laki na ng bahay niya at views niya. Madrid. Sino tugang? Ay Ariel. Talaga? Ako nung lang, 4 days ago, siguro 5 days, parang ganon, nag-start. Hindi ako araw-araw na nag-dive. Kasi, walang malagyan. Walang malagyan. Pag na-dispatch ako na, bukas na naman. Kasi kagabi nag-dive ako, then ngayon hindi, bukas oo. Pero Lunes, may trabaho na, hindi ko alam kung makadive ako, walang magka-cameraman. Dahil si RPTV is may trabaho na rin, back to normal na kami on Monday. Ayan, Noel Monacaria, Live TV, mega love shoutout. Thumbs up din sa iyo, host. Thank you so much. Florence Mane. Hindi ko siya kilala. Hindi ko siya kilala. Madrid din siya. Hindi ko siya kilala. Wow naman, hindi ko siya kilala. Siguro hindi siya nangingisda. Ayan. Kung nangingisda siya, makikilala ko. Kasi halos yung mga taga Madrid naman na kilala ko. Tingnan ko nga. Marami talaga, marami. Hindi ka ano yan? Ayan, madali siyang makita. Wow! Oo! Mahina pa to. May ako na dating dating nangisda mula nag-dumpster, wala na. Uy, ako hindi. Pag nag-dive ako, hindi pa rin ako hindi pa rin maalis sa akin ng live. Kasi yung Saturday and Sunday talaga, gusto ko nakakausap ko pa rin yung mga kaibigan ko dito sa YT. Halimbawa man na lumaki yung channel ko, mayroon pa rin akong live. At mas marami tayong matutulungan pag ganun. Sana. sana. Oo, boss, Gloids. Kuya Pedro. Uy, hindi ko lang video na binigay ko. Dalawang separation. Ang dami. Tugang, hello, may galaw shoutout. Kevin Adamas Vlogs. Gising pa si Kevin. Thank you, Kevin Adamas Vlogs. Thank you so much, Tugang. Nasa Pilipinas na si Tugang Adamas. Ayan, Kuya Arya, may galaw siya. Uy, kilala niya. Magkakilala sila. May galaw shoutout sa inyo. May galaw shoutout. Thank you so much. Ayan, thank you guys. Thank you. Kevin Adamas Vlog. Magkakilala man. Mention na din ang bahay ni Tugang Kevin Adamas. All the way from Bicol. Oragon din yan. Oo, boss, pero mostly talaga gusto ko ibigay sa iba kasi, hindi naman namin yan, nagtira lang akong gagawin namin bukas ng na litchiplan, Marie Shots.
Malinis pa yan guys kasi may nabasag lang siya na ano, may nabasag lang na ano ba 'yon? Ilan na itlog tapos tinapon na. Dito pants lang dito makuha. Ayan. Ganon. Hello Tugang Kevin Adamas Vlog. May galang siya Tugang. Uy, thank you. Nagbinaba mo, Ariel. Thank you na. Salamat sa pagpunta, Kevin Adamas Vlog sa premium. Okay. Kala ko, binaba mo. Magkakilala. Kasi, bote. Uy, marami tugang talaga nakukuha dito. Tugang Kuya Pedro, marami. Ewan ko, naisipan ko lang, no? Ang kwento kasi niyan, diba, nung Sunday, kailan ba yung Papi nag-swimming tayo? Pagsundo ni Papi, nag-swimming kami. Tapos dumaan kami sa restaurant ng Pilipino. Then pagdating namin, doon kami sa may supermarket, sa may malapit dito sa amin, nag-park. Sa harap mismo, mayroon ng kubo, yung container. Sabi ko, tingnan ko nga may pagkain. Doon ako nag-start. Talagang nakita ko yung may container, may pagkain na nakuha. Yung unang video ko na nag-dive, ating gabi na yon, mga 11 na siguro. 11 kasi yung pag-uwi namin, 11 na. Tamang-tama, yung pag-park ni Papi, sa harap mismo ng kotse niya, nandun na yung container, kaya pinakialaman ko na. Pero alas 9 or alas 10, ano ba yun? Dapat nandun kasi mauna naman talaga. Mayroon talagang nangunguha. May kotse pa, Ayan. Bakit may nag-type dyan na Papi? Hindi naman ako nag-type, Papi. Oy! Ayan, thank you. Welcome po, Kuya Ariel. Ayan, Ariel Arasadan po, idol. Thank you. Ang hilig nila dyan, magtapo, no? Dito walang ganyan. Oo, kasi isang basag lang na itlog. Pag nabasa na yung yung box niya, lalagyan, itapon na talaga yan, guys. Pati sa pagkain or pati sa prutas. Halimbawa, isang box siya na prutas, tapos may isang bulok or kamatis, itapon na talaga nila. Maano yung mga dito. Tsaka tinitingnan nila yung petsa, ganyan. Pag malapit na, hindi na nila kinukuha. Mga wise na din yung yung mga bumibili. Dito walang ganyan. Walang ganyan dyan. Dito tugang dati pa nga nung wala pang container na mga damit, sapatos. Dati wala. Ilagay lang dyan sa basurahan ba? Yung mga damit. Or tapos mga muebles, mayroon. Ngayon, mayroon na kasi ilalagay na nila dahil pinapadala na sa ibang bansa. Itinutulong na. Parang ayuda na, parang na ng gobyerno din. Kaya may container, hindi mo na talaga siya makukuha. Pag nakapasok na siya sa container, hindi mo na makukuha yung mga damit kasi as in, nakaself na talaga siya, hindi kagaya ng pagkain na yung container na yun, talagang supermerkado yung supermarket ang may may-ari or talagang sa kanila yon. Ilalabas lang nila kung magsasara ni Sara o sarado na sila. Then kukunin na nila yan, siguro may kumukuha para ipasok pag madaling araw or magbubukas na naman sila ng tindahan. Tugang, may galam shoutout. Team Bicol Senadora Mayora Channel, may galam shoutout. Thank you. May galam shoutout. Pretect. Buti ng kalkalin dito. Buti lang, pwede kalkalin. Ayan. Wala lang tugang kasi tugang Kuya Pedro is, napapagod na ako. Napapagod na ako magtinda ng alam mo yon. Saka, wala na akong makain. Wala. Maselan sila about food contamination and food safety tugang Bicolana. Oo. Pero naman,
Maate pero meron naman nagpumulot na kagaya nila. Maniwala ako sa kanila. Mayroon naman na mumulot sa ano. Kaya lang alam mo na yung iba na talagang may mga pera, tinitingnan talaga. Ron TV, pababa ng link, hindi ko makita. Type ka lang tugang Ron ng kasa. Ayan. Thank you, Ariel. Sana makapunta. Ay, I think nakapunta na ako sa bahay mo. Diba? Nakapunta na ako sa bahay mo. Pero nag-i-enjoy ako, guys. Nag-i-enjoy ako. Pero pag nakuha ko na, tamad na ako pagdating ko sa bahay, kagabi nga. Pero no choice kasi para mapakinabangan ng iba at may kausap na akong bibigyan. Ang saya ko pag mayroon akong nabibigyan. Halimbawa, dapat nga pakakalkal, tapos idadaan ko na sa bahay. Kaya lang sabi ko, dahil syempre linisan ko muna para naman, diba, magbibigay ka lang naman. Ay, diretso na sa diba? Marami kasing nagugutom ngayon, kaya mahirap magtapo ng pagkain. Diba, mayroon ngang na putik na yung kinakain, tapos yun lang kunting sira. May isang sira lang doon sa isang box. Itatapon na. Hindi pa naman expired. Kaya, diba? Uy! Kailan ulit birthday mo ate? Sa Sunday. Guwapa. Thank you, Jo. Thank you, Jo. We miss you, Jo. Andiyan si Ate Tatso Beauty. Nagbalik na siya. Ayan. Kailan ka magbabalik? Ayan. Punta ka sa sa Sunday. Andun si Kuya IG. Ang co-host ko si Kuya IG. At kahit sino pwedeng umakyat doon sa Kahit ngayon pwede naman umakyat. Bakit may dyan si RPTV? Nakaakyat na si Lola Indo. LS. Sunday, guwapa, Sunday. Pero tulog ka pa niyan, pagising mo na lang. Maabot mo naman yun kasi mahaba-haba siguro. Tingnan natin kung okay yung Hindi ako masyadong nag-promote ng City, Haslamea TV, may kalab shout out. Thank you, guwapa. Hala, nagmadam talaga. Madam talaga si ate. Ayan, may kalab shout out. Thank you for the thumbs up, guwapa. May work ka pa? Thank you, ha. Thank you. Salamat. Naano nga ako, Marishots, kasi sabi ko pag nakita ako ng amo ko, ano ba, Christy? Sabihin ko doon, sabi ni Papi, tambay muna ako, madam. Sige, guwapa. Wala ka na makain. Uy, hindi naman. Na rin, pagbabago ng content at yung mga pagkain na hindi pa sira, na pwede naman pakinabangan. Kung hindi man kami makapagkinabang, yung iba ba? Diba? Ayan, thank you, City. Baba ka na bahay para madikitan ka dyan. Nagdidikit sila Ron, saka si baka nadikitan ka na dyan ni Ron. Jo, kumusta ka, Jo? Maraming nanood siguro nito kasi 71 watts a hour na yung isang video ko. Pero okay, malapit na pala akong mamuni yung promise nyo po, pahingi ng greeting. Hello, Tugan! May galaw shoutout! Sweetie Big Frontliner, may galaw shoutout! Ayan, padikit daw, sabi ni Lola Endoy, guys. Uy, sige. Ay, paano naman isi-send sa'yo? Wala ka naman dyan, Facebook. Messenger mo, guwapa, messenger. Pag umakit ka, akyat ka mamaya, City. Ayan, Sweetie Pink Tugang, Sweetie Pink, 7 Frontliner, may galaw shoutout. Thank you. Shoutout mga kapatid, sabi ni Tugang Sweetie Pink Frontliner. Ayan. Dikit, guys. Thank you so much, Papa, baby channel ko. Ha? Kailan ba yung mamuni ka?
Talaga, ang dali naman. Ikaw ah. Thank you guys. Thank you. Ayan. Nagpa-blur ang aking mata. Awang ko. Ayan, ibaba ko lang yung aking mga member dyan. Ang init pa. A.R. Gonzalez, hello, mega love shout out, Tugang, mega love shout out. Thank you, Marina. Buhay, Manay. Ayan, thank you, Tugang. Ayan, bigyan naman Tugang pahelp ng WH. Ayan. Wala ka naman puro lang yan. Ano ba yun? Mag-live ka muna, Tugang, para mas marami tayong ma-play. Kunti yung napi-play kasi mai-exi yung video mo. Manay, AR, thank you mo. AR Gonzalez, salamat Tugang. Ayan, type kayong kasa para mababa ni Nightbot ang yung mga bahay. Kahit mga 10 hours, Tugang. Sweetie Pink. Kasi ilang beses akong iwan ko lang kung may pumasok sa yung WH. Kasi ilang beses akong nag-play. Maiksi yung, marami kang video, pero maiiksi yung video mo. Ilan na ba yung WH mo? Mayroon na nga ako sisi. John, silent 4 hours yata yun. Mayroon. Sige. Kahit silent, mag-silent ka. Okay. Kahit Cindy, dating dikit po, dan tamsak sa TikTok challenge mo. Ron TV, thank you. Sabi ni Animoy. Si Animoy, si Marishats, guys, na binaba ni Nightbot kanina. And, Boss Floyd, wait lang. Boss Floyd's channel. Ron TV, Dan Idol, nasuklian na kita sa road trip mo. Ayan, sabi ni Ariel. Thank you, Tugang Ariel, ha. Salamat. Andyan pa ba si Si Kevin, madaling araw na doon sa Pilipinas din. Try ko ulit mag-upload ng mahabang video bukas. Oo, mag-silent ka para mas maraming Ayan guys, palablab naman kay Noel Monaca Real Life TV. Sa mga hindi pa kadikit naman guys. Sa mga hindi pa kadikit-dikitan natin. Ayan. Ariel, thank you, Lodi. Ayan, Tugang Boss Lloyd Sandalwicker, guys. Na very supportive na Tugangers. Ayan, please, connect. And mga binababa ni Nightbot. Ate Tatso Beauty. Anong oras din matapos yung work mo, te? Ayan, baba natin yan. Nasa Nightbot yan. Or type lang kayo guys kasa para mababa ni Nightbotan yung mga bahay. Para hindi kayo mahirapan dyan. Tugang ER, baba ka ng bahay. O type kasa para mababa ni Nightbotan yung bahay. Tugang AR Gonzalez, isang monetized channel na din. Para ma-mix ang community natin. Ayan, thank you dyan sa padat-dat mo dyan, Tugang. Or Lolo Indoy, you want to sing? Lolo Indoy? Hello, bigyan lang shout out sa inyong lahat. Oo, kami, may galang shout out, Papa.
Love shout out Connie B at kay sino ba to? Si Noel. Si Noel, ayan. Pinapanood ko ngayon ang video ni Noel. Ay, magaling ka lang kumanta, are. Bicolan. Sino? Ito si Noel. Tugang! Mega love shout out Tugang BLDG Production. Mega love shout out Tugang. Thank you so much, Tugang. Salamat. Sino ang magaling kumanta pa? Si Noel Bonaca, Real Life TV. Ayan. Uy, baka naman gusto mong akyat. Malaki na bahay niya, papi. Hindi pa naman. Baka naman, kanta ka, Tugang. Tugang is kapatid guys, yung mga hindi nakakasabot, nakaintindi. Kapatid is Tugang. Kabsat, igsuon, kapatid. Mega love shoutout, happy birthday to. Uy, thank you so much pala. Naiyak ako sa inyo. Tugang, BLBG, grabe. Thank you, Tugang. Love you, Tugang. Ayan, thank you talaga ha. Salamat. First time kong na ganun. Pero, alam nyo, nung weekend na live ko, nahalata ko na yung si Chisa, may something. Sabi ko, bakit nagme-message, messenger? Parang nabanggit ni Chichay sa taas, sa live ko. Sabi ko, tinanong ko nga si Papi, Papi, mayroon bang si Chichay? Parang may something na sorpresa. Uy, grabe talaga ang memory, ang ko talaga. Di ba, Papi? Tinanong ko yan sa'yo. Diba? Hey. Oh, di ba? Yung haka-haka, yung malakis yung pakiramdam ko. Alam niyo guys, hindi naman sa nag-aano ako. Minsan yung mga sinasabi ko or kutob ko is totoo. Kaya hindi na ako masyadong pero lang ako, na-touch talaga ako dahil first time kong may gumawa ng ganun sa akin. At talagang nakita ko yung effort ni Chichay. Pero tinanong ko yan kay Papi, sabi ko parang may something na sorpresa si Chichay para sa akin, Papi. Pero itong isa hindi siya nagsalita, wala siya. Delikado si Lolo Indoy. Oo, matalas yung pakiramdam Tugang. Matalas talaga yung pakiramdam ko. Pero doon sa ilis naman tayo Tugang, oo, yung PM send kasi na sinabi, sabi ko, something special na Tapos tinanong ko si RPTV na mayroon bang sorpresa si Chichay? Ganun ang sabi ko sa kanya. Sabi niya, wala naman. Pero hindi ko siya nahalata na pero kutog ko na yon. Kaya nung tinanong niya ako kanina, tulog pa ako, pagising ko, may message na si Chichay. Kung hindi daw ako busy, balak nga sana namin out of Madrid kanina. Kaya lang, maraming nangyari, kaya hindi kami natuloy. Tapos, nagpunta ako ng hospital para may papacheck ako. Sabi ko, ito na yung sorpresang inaano ko, nasa isip ko ba? Kaya, tama nga. Kaya hindi na ako nagtaka. Sorpresa yung todo. Guwapa, may kulala sana all. May kalaw shoutout, Tugang! Oh my God, Texas! May kalaw shoutout. May kalaw siya, Kuya Per and Nol, Monaca Real Live TV. Thank you, Tugang. No surprise ka todo. Oo, first time ko kasing nagkaroon ng ganon na may nagbati tapos video greetings pa. At talaga todo effort pa talaga. Ang galing-galing talaga ni Tugang BLDG din sa back. Ano yun? Ano ba yun, Papi? Green screen nila talaga. Grabe talaga. Ayan. Ay, grateful naman talaga ako, Tugang. Kahit na noon na hindi pa tayo nagkikita, alam mo naman na lahat naman na naging kaibigan ko or naging kaibigan ko, tinitreasure ko talaga. Ewan ko lang sa iba. Ayan, nag-love shout out, Anay. Uy, Tugang, Bicol. Team Bicol, Bongs Vlog, thank you, Tugang. Nag-love shout out. Thank you sa patamsak mo dyan. Ayan, salamat sa mga nagmamahal at yung mga hindi nagmamahal na sa akin. Thank you so much. Oh, diba, patawa lang.
Ayan. Mahal ko kayo, guys. Mahal ko kayo. Ayan. Thank you lalo na sa mga nag-greet sa akin. Si RPTV lang ang hindi. Lagi siyang busy. Wala siya doon sa video. O, di ba? Ay, Team Bicol Bongs Vlog. Magkalab shout out. Tingnan niyo, iniiba niya na naman ang tugang Kuya Pedro. O, di ba? Si RTV or si Lolo Indoy lang ang hindi nag-greet. Hindi talaga ako niyan mahal. Hindi niya binigyan ng time. Hindi niya binigyan ng time kahit na busy ka kung talagang Sa bagay, pag busy kasi may presidente. Ayan, di ba? Lagi kang nakayakap sa akin eh. Paano ko makakabidyo? Ha? Hindi mahahalata mo ako. Palagi daw ako nakayakap sa kanya, Tugang. O, tingnan mo. Grabe na to, ang init-init nga. Tugang nga. Abot, manay Lolo Inday, bahay mo po. Ha, ha, ha. Sabi ni Bicol Box Vlog. Ayan, busy po. Tugang sila kayo. Oo, may lulang na siguro yan. Aray ko. Ay, goodness. Pero talaga, thank you so much sa mga tugang ko dyan. Mga kabsa, thank you talaga. Ayan, Elaine, may galaw siya. Rodi, ay kaayo. Ano? Nag-ano na sana ang tugang, mapapasalaw na lang kami. Team Bicol Box Vlog, thank you so much. Ayan, Lolo Bix, Noel mo na career type, may galaw shout out. Ayan, bantay pa. Aray ko. Grabe na yan, Tugang, ha? Ay, binubuking ako ni Lolo Indoy. Naiinis na nga yan sa akin, Tugang. Kagabi, yung kapatid ko sana mag-video sa akin sa pag-dive ko, Tugang, BLDJ. Pagod na siya, sira na yung mukha niya mula umaga hanggang hapon, pati gabi. Aray ko. Pantay Fabio ng 2 minutes. Ayan, impas guwapa, mawasan. Grabe naman si Lolo Indoy. Nangisnit na, mainit. Lagi pala na ako nakayakap. Ayaw niya nga payakap. Ay, ewan ko sa inyo. Ewan ko sa iyo, RTTV. ay, nako. Ayan, at BLDJ pala may galaw shoutout ka pa sabi ni Ate Tatso Beauty. Tugang Elaine, thank you Tugang ha. Salamat gwapa at matulog ka na dyan. Ito din, hindi ko nalalaki. 2 minutes daw, video ni Animo. Ay, pa-watch naman guys sa ni Animoy. Ma-reshots yan guys. Ayan, baka bibigay na Ay, thank you Tugang J. Texas. Si Tugang ata to, si Bisayang Texas. Thank you, Tugang. Salamat, ha. Gising yung mga taga-US. Thank you. Ayan. Ay, naku, Tugang. Wala nang pag-asa, Tugang. Masakit na balakang. Di na kaya ng tuhod. Thank you, Tugang. Si Tugang Bisayang Texas ata ito. Nagpalit ng name. Thank you, Tugang. Wala nang pag-asa. Pawas naman guys kay Animoy guys. Ayan, baka naman palab-lab. Ayan, haha si Kuya pala yan si Lolo. Mayroon pa yan, Tugang. Ay, nako. Kung mayaman lang at Tugang, sana all. Kasi gusto ko talaga babae. Kasi iba yung babae kasi. Iba yung babae. Saka magmamana ng bag ko. Bag talaga. Magmamana ng bag. Ay, wala akong mga magmamana mga damit ko. Wala. Sa bagay, marami akong pamangkin. Ayan. Pa-watch naman. Pareho tayo guwapo. Walang babae. Ilan ang anak mo, Tugang? Connie. Baba ka ng bahay dyan. Ay, ito na lang. Ako na magbaba. Mabuti si Boss Glows, may baby girl. Ayan, nag-school na Tugang, may school na pala dyan sa sa Norway. Pumasok na, may pasok na sila. Si Lucretia, Mrs. BLD, laging sumasakit balakang, Tugang. Ito kaya mahirap kumuha ng... Ay, syempre, parehas na kami. 2 boys. Okay. 2
Tugang BLDG, Mrs. BLDG, Tugang. Parehas tayo kaya. Masakit na balakang, hindi na ako pwedeng tumaba na ako lalo kasi. Oo, Lunes oo nga, nakita ko nagpo si Master. O, pigbidyohan kayong dalawa. Ang cute-cute naman. Sana ganun, may tsabilita ako. O, diba? Okay na yan, Tugang. Minsan nga, o ito gang, ito na naman tayo. O yan si Lolo Indoy, lalo na si Lolo Indoy. Talagang matanda na. Tugang BLDG, wala na pagpasok na yan sa trabaho. Lunes na, dapat Lunes, full charge. Kasi may trabaho. Busy pa ako kanti Tugang, BGB. Sige Tugang, G Texas, thank you Tugang. Kaya, wala na. Minsan sabi niya, ay, pagod ako mami, ganun siya. Kaya wala na, di yata tayo marunong maghulma ng babae, gwapa. Oo, kasi sa akin naman kasi, yun? Hindi namin alam noon. Basta, kung hindi pa nga kalabitin yung isa, walang nabuong kambal. Oh my goodness. Ayan, natawa si Mariciat. Uy, ikaw Mariciat, dagdagan mo yan, kasi walang kalaro. O diba, walang kalaro si Julian. Saka, padamihin ang lahi, maganda ang lahi. Oh my God, sayang, Mariciat. O diba, thank you Tugang, thank you Tugang, Jet Texas. Ipalitan mo yung pangalan mo Tugang. Ayan. O diba, Ron TV, Mariciat's dad po. Ayan. Thank you Ron. Salamat Ron. ER. Ayan. Pag babae daw, mga malabit, malaki chance lalaki. Pag babae daw, mga labit, tama yan, Kuya Pedro, siguro kaya ako nangangalabit, kaya puro lalaki. Uy, Maylin! Nagpalipad man si Maylin. Thank you naman, Maylin. Thank you, May. Ba ang, Reebok dyan? Kaya dapat maghintay na si Lolo Indoy mga Ewan ko sa'yo. Ilan ba lalaki mo? Isang beses ka lang nangalabit. Kuya Pedro, ay naku talaga kayo mga lalaki kayo, ha? Sasabihin niyo pagod kayo. Di ba? Isa lang dalawa pala lalaki mo, dalawang lalaki, dalawang babae. Thank you, Mai. Thank you, Mai. Love, Mai. Thank you so much pala, Maisa. Greetings mo kanina. Grabe. Ayan, natouch naman ako sa inyo. Ayan. Thank you so much. Hindi mo napanood kanina, pig-play ni Chichay sa live niya kanina. Ito ba ito ako? Oo nga. Nakalimutan ko may babae ka palang dalaga. Kala ko si Chloe lang. Ayan. Uy, thank you, Teogang. Thank you so much sa palipad daan. Thank you sa mga greetings niyo, guys. Always welcome. Thank you, Mai. Love you, Mai. Ayan. At nagiging moderator na din namin ikaw. Thank you so much. Ay, ako Tugang, 3 lalaki talaga. Thank you, Tugang G Texas. Salamat sa paano mo dyan. Ayan, Tugang BLDG. Salamat. si Tugang BLG na lalaki, babae, diba? Kasi talaga ako, pangarap ko talaga babae noon. Wala. Puro mga lalaki talaga sila. Tapos manap pa kay Lolo Indoy. Ay guys, kantahan pala tayo ni Lolo Indoy. Ayan. Kanta, may ready ka ng kanta Lolo Indoy dyan? Ano yan? Hindi ko makapalipad, guys. Sige, Lolo Indoy, it's your turn, guys. Ay, Utrog pagihapon. Uy! Ayan, thank you so much, Tugang Bicol Bongs Vlog. Otro pagihapon. Sabi niya, uy, marunong din mag-Bisaya ito. Ayan, thank you Tugang ha. Nakikilang. Thank you, Maylin. Thank you, May.
Thank you, Mai. Ayan. Palablab naman kay Maylin, guys. Palablab naman. Ayan. Mega love shout out, Tugang. Ayan, pinalitan ko na. Uy! Thank you, Tugang. Thank you, Tugang. Bisayang, Texas. Ayan. Baka makababae na. Ika talaga. Ay, nanoy. Masakit ang buhay. Di ba aram mo man sa Pilipinas, ang repolyo, 400 na. Ang kilo ba yun? Wait lang. Tingnan ko nga. Hello, Janice Joaquin, Ate Luz, Ano Nuevo. Ayan, all the way from Madrid. The two of you. Thank you so much for watching. Thank you. Tingnan ko nga yung post ko na repolyo sa Naga, sa Bicol. Ilang kilo yun? Ilang grams yun na pinost ko? O, diba? 665 grams. 426.50 ang presyo niya. Repolyo yan, guys, repolyo. Dito, napulot ko lang kagabi. Kaya, di ba? Ayan. Alam ko may si Bong. Si Bong isa lang to, di ba? Yung isang member ko. Thank you, Bong. Salamat, Bong. Ayan, Tugang. Manay kaya, Manay kaya, nga minsan par. Ayan, mahal na talaga. Oo, mahal. Mahal talaga, Tugang. Kasi mayroon akong, picture sa Facebook na doon sa amin. Paralawod. Paralawod. Alam ko yung paralahod, Tugang. Ibang, pero hindi yan naintindihan ni RPTV. Ay, sige na, Lolo Indoy, kanta na, tanan dyan si Bong. Ay, naantay ka kanta. O, sige. Paralawod. Aram mo yung paralawod? Ingat. Ay, taga Bicol yan si Lolo Indoy, dahil tatao. Di marunong kang paralawod. Kumbaga sa mangingisda, paralawod. Paralawod. Mega love shout out, Team Bicol Bongs Vlog. Salamat sa bagong member ni RPTV Madrid. Paralawod. Dwayne Zapata, mega love shout out. Tugang Dwayne, mega love shout out. When I feel like the world's gone mad and I need you so bad, but I don't know where you are. I cry these tears. Hello, Boboy Guapo, mas bata niyo UK. Tugang, mega love shout out, Boboy Guapo. Now we've been so far. Restore the moon, and we counted a million stars. My love still true. Team Bicol, Senadora Mayor Manay, thank you, Manay. Friends have come and gone. Some have left me alone, but I've stayed at this walls before, and they made me blue. All alone, my heart out. There's one thing in my life that still rings true. I can count on you. Count on you to be there. No questions in the air.
Count on you every time. Doing small with mine. You're forever more than me. One miracle fine. If I had Wala, nagpalipad si Tugang Boboy. spend the rest of my day anywhere with you. Thank you, Tugang Boboy. Wapo, mas batenyo. Thank you, Buboy Guapo Masbate. UK. Girl, are you to be there? No question, I won't see the end. No asking why you're where. No looking back. Girl, are you every time? With my world, with mine. You're forever important to me. My miracle now, oh now, I've traveled so far, yet I'm right back where you are. Just me and you. Now, forevermore, as the years go by, I'm beginning to see that I can count on you. May Florencio, Juan Feliciano, Caballo. Welcome to Bicolana Elvis. Thank you, Tugang Boboy Guapo, mas batenyo. UK, mega love shout out. Thank you sa palipad mo dyan, Tugang. And Maple Hensyo, mega love shout out. Thank you. Wait lang, guys. Baba ko lang ating super chatter for tonight, guys. Habang si Lolo Indoy. Ay, Lolo Indoy, hindi ka kabisto ni ni Ate Tatso Beauty. Ay. Matagal kasing nawala si Tugang ay si Ate Tatso Beauty kaya hindi ka kilala niya. Ate, gusto mong makilala si Lolo Indoy from Naga City yan. Ay, Ayan. bigla ako. That's so beauty. May kalab shout out sa iyo. Oo, hindi ka kilala. Kasi sinasabi niya si Lolo Bigs ka daw. Ay, iba si Lolo Bigs, iba si Lolo Indoy. Pareho naman kaming lolo. Ate Tatso Beauty, gusto mo bang makilala si Lolo Indoy? Malipad ka na ng tenyoro. Basta. Ate Tatso Beauty. Ayan. Wait lang ha. Hindi ko nakaka-copy paste yung Hindi ako sanay nitong isang
mouse dito. Ano ba yan? Sorry Ay, naman. ay maray na banggi man sa imo, baboy ko ako mas patinyo. Thank you, Tugang, ha? Thank you, Tugang, sa palipad. Ayan. Bistado mo yan si Ate Tatso Beauty, si Lolo Indoy. Nagbagong anyo kasi yan. Pag kumakanta, bumabata. Tapos pag normal na salita, matanda. Ang laki na ng bahay ni Tugang Boboy, 6,000 plus. Hindi ko siya ma-copy-paste, Papi. Ay, bakit? Hindi ko alam bakit. Ano Wala nga ba naman gusto mo? yung link ni Tugang Boboy mas matino para maano sa ano. Ay, tas sa beauty, hindi ako si Lolo Biggs. Hindi siya si Lolo Bix dati. Pakilala ka mo nga na. Si ate, sa'yo eh. Hindi ko talaga siya makopy-paste. Bakit kaya, Papi? Kaya hindi niya ako makilala, madilim dito. Sarado Ano na ko na nga ito? Porfa. Ano ba yan? Kanino ba yan? Atabi, Lolo Indoy, sabi ni Ron TV. Hala ka. Andyan si Tugang Si Tugang Ron, nag-request ng sarong banggi. Dikitan nyo ito. Madami itong saging. Please connect to YTC Boboy. Ayan, sabi ni May. Uy, binabana ni Maylin. Thank you, May! Thank you, May! Kasi nilalagay ni ate sa sa nightboot si Tugang Boboy, pero hindi ko makopy-paste. Ang dami kong dito, mouse. Hindi ko siya maano. Thank you, Tugang. Pag gusto nyo, dagdag patag, manay. Ang laki naman. okay lang ako. Tugang Boboy. Si Papi siguro, si Lolo Indoy. Pwede. Kasi okay naman na, mataas-taas na rin yung aking Wait lang, May, kasi natin yan. Ipin natin. Ayan, yung mga hindi pa. Oo nga, guys, paano? Dikitan nyo si Tugang Boboy, mas batay nyo. Tugang Ron, padikit kay kay Tugang yan, binaba ni Maylin, ipin natin. Ayan, thank you, guys. Thank you sa mga sa, yan. Mayroon din si Tugang yan, si Kuya Pedro. Minsan dinadagdagan ata yung mga katugangers natin dyan. Kagaya ni Manay Kulasa. Diba? Si Manay Kulasa, hindi na pagod na pagod sa trabaho. Hirap ng trabahong nasa bakasyon, pero hindi bakasyon naman talaga yung doble yung trabaho. Mahirap maging hindi siya, Papi, talaga nakaka-copy-paste. Hindi siya. Nawawala. Hindi ko alam bakit. Alin ba ang pinaka-paste? Ito nga. Ilalagay ko sa night. Hindi ko siya makabi. Bakit? Ginagawa ko naman to lagi. Bakit hindi siya makabi? Kanta ka na dyan. Sige na. Ayan. Para hindi maano yung 12 natin dyan. Oo, magpinsan sila, magpinsan sila, yan, ni Tugang Kati. Friend ko sa Facebook si Tugang Kati. Mag-friend kami sa Facebook. Malay mo makapunta tayo ng UK, di puntahan natin ang ating mga tugang dyan. Papasyalan. Sige, Papi, Lolo Indoy. Guys, nag-i-alert niya si Tugang si Tugang Buboy Gwapo mas patay niyo. Okay, dakol na. Salamat, Tugang Ron TV. Ayan, si Tugang Ron TV, nangingisda talaga. Sige, Mike. Thank you, Mike. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Oh, I never knew you were someone waiting for me. We were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I would not give you up.
this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it calling you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She should my dreams. I hope that someday I'll carry her home. I found love, carry the most my secrets, carry life, to carry children of all. You're still good for so love, fighting our dreams all. I Thank you, don't Tugang. Buboy, gwapo. Mas bati nyo, UK. Thank you, Tugang, ha. Salamat sa support. darling, just hold my hand. Michael, I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms. Barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in the dress, looking so beautiful, I don't deserve it. Darling, you look perfect tonight. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, Idol listening Mike, may kalab shout out, Tugang. like when I wanna sleep. Now I don't have better days. It was and he looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight. Thank you, Tugang, may Idol Mike. Thank you, Tugang. BLBG. Salang Roti, may kalab shout Idol Mike. Thank you, Tugang. Mega Ayan love. guys, palablab naman ang ating super chatter na si Tudo, Tugang Boboy. Mas batay nyo, UK, Boboy Guwapo, mas batay nyo. UK, excuse me. Busog ako. Kumain kasi ako, tipo ng ulam ko. Ayan, thank you so much. And Mylene Angelo 18, ang ating pambansang moderator. Ayan, nag-super chat mami kanina. Ayan, and si Tugang Bisayang Texas. Ate Tatsu Beauty, sis, dito lang ako. Sige ate, thank you. Manay gwapong mas batay nyo. Dali na dukot na. Tagabulan ako. Uy, tagabulan source God. Mas batay nyo si mas bati si Tugang. Ayan, thank you Tugang. Ayan, Tugang Jeneline Kurt Vlog. May galaw shoutout Tugang. Salamat. Noel Monaca Real Live TV. Thank you Tugang. Ayan. Palablab naman Tugang BLDJ Production. Guys, yung mga hindi pa kadikit. And Tugang Jeneline Kurt Vlog. Ang ating mga organic and legit na mga kaibigan dito sa ating YT. Sa ating YT. Ayan. Na pwede pang hindi pa magkakadikit, tikitan naman ninyo guys ang ating mga kaibigan dyan.
Dan Ayan. tusok. Sure Ron, sa pagdikit ha. Ron, wait lang. Si Papi, pag nagkakasabay kami. Sige, Papi, sige. Go. Dan tusok kay Idol Mike sa kanyang premiere. Good Ay, may premiere si Idol Mike. Wait lang ha. Binaba niya, nandyan. Pinaba niya. Ay, sorry, hindi ko nakita. Tugang Idol Mike, salamat sa pagbaba. Tugang, ayan. Palablab naman, guys. Palablab naman. Idol Mike, guys. One of my members din, guys. Palablab naman ang kanyang premiere. Sa 21. Wait lang. Hello, Manay. May galaw shoutout. Tusok lang. Patulog na, Manay. Uy, patulog na si Manay. Sige, Manay. Manay Lorly. Lomerio. May galaw shoutout, Manay. Thank you so much. Ayan, sleep well. Thank you sa pagdaan. Ayan, Bisayang Texas. Dan, Tugang Maylin. Thank you, Tugang Bisayang Texas. Salamat sa Guys, palablab naman ng si Bisayang Texas and Maylin and Boboy, Mas Bateño. Ayan, may galaw shoutout. Manay at Lordy Lomerio, sabi ni Idol Mike. Ayan, thank you guys, salamat. And pwede kayong magbaba dyan ng bahay, yung may mga premiere. Ayan, tamsak na ako, Tugang Idol Mike. Ayan, may galaw siya, Bongs Vlogs de Mechanics. Ayan, Tugang, may mga maraming katugangers na dyan. Ayan. Guys, palablab ng ating nakapin, porfa. Ayan, Tugang Jeneline, thank you. Tugang Jeneline Kurt Vlog all the way from Italy, guys. Mga nasa Europa. Ayan, nasa Saudi yung iba. Thank you so much sa sa aking live stream, guys. Ayan, may galaw shout at BLDG Production, sabi ni Tugang Boboy Guapo, Mas Bateño, UK. Ayan, Tugang BLDG, guys, very supportive na Tugang. Kabsat natin yan, all the way from Madrid. Ayan, yung mga hindi pa kadikit-dikit yan, katugang namin yan. Salamat! Sige, Papi. Ayan ka pa? O ako? Sabay ganun. Masakit kasi lalamunan ko. Ayokong magkanta. Baka sa Sandy wala na talagang boses. Ayan, nandito ako kay Boboy Guapo sa kanyang video. We had the right love at the wrong time. I guess I always knew inside I wouldn't have you for a long time. Those dreams of yours are shining out of this time show. If they're calling you away, I have no right to make you stay. But somewhere down the road, a road's not gonna cross again. It doesn't really matter when. Somewhere down the road, I know that heart of yours will come to say that you belong with me. Sometimes goodbyes are not forever. It doesn't matter if you're gone. I still believe in us together. I understand more than you think I can. You have to go out on your own so you can find your way back home. Somewhere down the road, a road's all gonna cross again. It doesn't really matter, but somewhere down the road, I know that all of yours will come to see that you belong
me. Let it go. It's just another way to say I always love you so. We had a right love at the wrong time. Maybe we've only just begun. Maybe the best is yet to come. Somewhere down the road, our roads are getting crossed again. It doesn't really matter when. Somewhere down the road, I know that heart of yours will come to see. You've been alone with me. Ayan, thank you so much, Lola Endoy. Thank you, Tugang Bongs, Vlog The Mechanics. Ayan, salamat sa pag-stay, Tugang. Guys, palablab naman kay Noel Monaca Real Life TV. Baby pa yung bahay niya, baka naman, para help naman. Nagbababa siya ng bahay. Tugang, downlinks, mega love shout out. Thank you, Tugang. Uy, gising na ang taga-Australia. Mega love shout out, Tugang, ay nasa harang pa. Thank you, Tugang Daulining. Salamat sa iyong pagpunta. Bagong gising, bago papasok siguro po sa trabaho. Thank you and welcome to my live stream. Ayan. Dikit ko na yung iba, Tugang. Dalawa pa lang na dikit ko eh. Ayan. Sabi ni Tugang Bisayang Text. Thank you guys. Thank you, Guapa ha. Thank you, Bisayang Text. Thank you talaga. Okay, bigyan ko siya. J-Vlogs! Hello, shoutout na. Madam ka dyan. Uy, miss you! Ay, pumunta ka sa live ko ba nung isang araw? Thank you. Salamat, J-Vlog. Ayan, gising na sa Pilipinas. Guys, palablag naman kay ano ba yun? Kalimutan ko. Noel. Guys, palablag. Laki na ng bahay mo, madam. Oo, gagawin nating mansion yan. Sabay ganun. O, diba? Ayan, mahina kasi nila sa bukid, ma'am. Sayang. Uy, guys, palablag naman kay Noel. Noel, pag okay yung signal mo, pwede kang akit para ma-promote natin yung channel mo. Maraming didikit sa'yo pag once na nagkanta ka dyan sa taas. At kung mayroon kang time, akit ka din sa ano ko. Gising na ako, madam. Ingay mo eh. Di pa nga ako nagkanta eh. Iko talaga. Ito din, isa rin to si J-Vlog. Nung nag-ano ko ng WH, minsan pakantahin nila ako. Tapos sabi niya, bumabagyo dyan sa Pilipinas. Sa inis ito, isa rin itong bully. Pero, alam ko, malaki na bahay mo, nakalimutan mo na ako. Ayan. Diba? Hindi ka na nag-stay sa live ko. Ayan, bitaw, nakamata ko kay Kalibangon man ko. Oy, bastas! Pasaway talaga to si J-Vlog. Di ka pa rin nagbabago. Magbago ka na nga. Ikaw Jay. Naalala ko pa yung pag nagla-live ako ng ganitong oras. O hindi nga ganitong oras ba, madaling araw sa Pilipinas. Tapos papakantahin niya ako. Pakantahin nila ako, tapos sasabihin, hala, nagbagyo na dito. Bully talaga yan. Isa rin yung bully. Ayan. Tinood man good. Ayan, dikit dan. Uy, thank you, Tugang Dalinings. Ayan, Noel Monaca, Real Life TV. Very supportive yan mga taga-Australia. Ayan. Tugang Dalinings, Tugang Inday Jackie, Rico Ruelo, ayan. Tugang Kwentong Osi. Ayan, promote natin sana makaakyat ka, Noel, para ma-promote natin, dikitan. Guys, palablag naman kay Noel Monaca Real Life TV, guys. Nasa Pilipinas siya, mahirap din ang signal niya.
I think madaling araw na nga, 'di ba? Madaling araw, umaga na sa Pilipinas, nangingisda talaga siya. Lagi siyang pumupunta dito sa aking live. Ibaba ko nga doon sa sa Katugangers natin ang iyong bahay. Wait lang ha, Noel. Kasi kaawa man kasi na-appreciate ko yung mga ganyan na effort, guys. Nasa Pilipinas, nasa bukid, nangingisda. 'Di ba? Tapos tambayan ako ng ilang oras dito sa live stream ko. Lang naman. Wait lang ha, Noel. Baba ko yung mo, bahay mo sa Katugang. Ay, katatapos lang ng ulan, madam. Kaya kanta ka na. Patigilan mo ulan. Baka lalong bumagyo dyan. Bumaha na naman dyan sa Maynila. Kawawa kayo dyan. Wala ka. Gusto mo ba yun? Gusto mo ba yun na umulan uli? Kasi may nakita ako na umuulan na naman Jay. Si na lang si Lolo Indoy ang kakanta. Ayan. O Lolo Indoy, it's your turn to Lolo Indoy. Mamaya na ako. Dikit dan po. Ay, thank you Tugang ha. Salamat Dalinings. Gising ka na Tugang. Ang aga mo nagising. Ayan, nangingisda si Dalinis. Mag-love shout out, Dalinis. Thank you Tugang kasi naka-live ka nung isang araw. Nasa labas kami. Kaya naka-BG lang kami. Saka magagaling yung mga singer mo. Nahiya man si Lolo Indoy umakyat sa'yo. Ayan, binaba ko. Bisaya, sana makapunta ka Tugang Noel sa Ilos para matulungan kita sa taga-Team America ko. Oo, kasi ng oras niya. Dikitan mo yan si Tugang Bisaya, Texas. Very generous yan, Noel. Para ma-help ka. Yan ang mga gusto ko, guys, na talagang nag-i-effort kahit nasa bukid siya. Madaling araw na sa Pilipinas or umaga na, di ba, nangingisda siya. Yan ang gusto ko talagang You ask me if I love you, and I choke on my head. I'd rather hurt you honestly than mislead you with a lie. Mr. Marcel. On what you say or do, I'm only just beginning to see the real you. Sometimes when it much, the honesty is too much, and I have to close my eyes and hide. I wanna hold you till I die, till we both break down and cry. I wanna hold you till I feel it makes you start. Romance and all is right, lives the bad thing with my pride, but through the insecurity comes tenderness to find. I'm just another still drop within my heart. I had the time to press my love, still drop within my heart. Sometimes when we touch, the honesty is too much, and I have to close my eyes and hide. I wanna hold you till I die, till we both break down and cry. I wanna hold you till the feeling makes us start. A thousand lives to hurt you and drive you to your knees. A thousand lives to break through, hold you endlessly. A time
I understand you, and I know how hard you try. I've watched what love commands you, and I've watched love pass you by. Sometimes I think that love is the searching for a border was his soul, but then the passion plays again. Sometimes I wonder, the honesty is too much, and I have to close my eyes and hide. I wanna hold you till your life till we both break down and cry. I wanna hold you and feel the pain in the crowd. Ayan, thank you so much, Lolo Indoy. Yung mga hindi pa kadikit ni Lolo Indoy, guys. Ito ang kanyang bahay, binababa ni Nightboot. Thank you, Jay. Yung mga hindi pa nakakakilala. Jay Thank Vlog. you din sa mga nagdidikit, ha? Ayan, thank you kay Jay Vlog. Sabi Thank you, niya, Jay Vlog. Hello, RNJ Flores. Ron TV, baba ka ng bahay tugang, guys. Palablab naman kay Ron. At si RNJ Flores, guys, bagong pasok natin na katugang dyan. Ayan, mga baby pa yung mga bahay. Baba lang kayo ng bahay, magdikitan kayo, maglablaban. Ayan, Chopper Master Tugang. May galaw shout at iba ang pinasok ni Tugang. Pakita ka, Luluoy. Hindi mo kilala, Jay? Kilala mo yan. sabi ni Jay kanina, ano ba? Mulan? Kasing ko pa daw ang ula. Palakasin mo. Oo Babaha nga. na kayo. Natabay lang ako manay host at Maudo. taon mo. Mga damunggol talaga. Mga pasaway talaga niyo. Ay, nakatamalol, sabi nito ga. Ay, nako. Ay, nako. Pag nagkairibanan ka mga taga, o mga Oragon ka mo dyan. Dan tusok po, host. May galaw shoutout tugang. May galaw shoutout. Maraming ngirit. Ay, ayan. Sige, thank ko na pumasok sa live mo niyo po. Ayan. Oo nga, gwapa. Salamat ha. Salamat, gwapa sa pag-ano. May nakapindyaan. Baka naman. At si Ron, si Noel, mga baby pambahay. Uy, Jay, magdikit ka dyan. Ayan, Bongs! Ay, tusok gihapon man ay, pang-ayuda lang. Ay, nako talaga, grabe naman si Bong. Napaka-supportive naman tugang ito si Bong. Ayan, thank you. Dukot pa manay. Ay, talaga, urag ka talaga, noy. RNB ko na rin po ako. Oo, kilala kita, RNJ, Flores. Baba ka gwapa ng bahay para madikitan ka dyan. Bongs, mayroon ka ng, may jacket na yan. Maski mainit din sa Europa. Ayan, sa Norway lang ang malamig. Papuntahan nga sa UK. Kasi, ay naku, grabing init talaga. Pati singit pinapapawisan. Ayan, Tugang Bisayang Texas, guys. Palablab naman yung mga gusto ng ayuda, guys. At nagla-livestream ito. Kasi dito sa amin, alauna ng madaling araw o 12 midnight ang live ni Tugang Bisayang. Pero very supportive to, guys. Kaibigan natin yan from US. Ayan. Thank you. Ron TV, Tugang Ron. Baba ka ng bahay para madikitan ka ni ha. Ayan, si Tugang Ron talaga. Grabe. Ito rin din si Tugang Ron talaga, guys. Very din to. Masipag, mangisda. Si Manoy Ron. Parehas lang pala kayo ni yan. Basta Bicol, Oragon, Kaayo. Parehas lang kayo ni Noel na bahay. Sige nga, ibaba ko tong kay Ron. Baba ko rin to. Bibi pa rin yung bahay ni Ron. Guys, palablang naman kay Ron, guys. Manoy Ron TV. Ayan, palablag naman. Kanina pa siya nagdidikit, guys. Yung mga hindi pa kadikit, pabalik naman. Pabalik naman, guys. Papadikitan ko. Ibaba ko dito sa Tintugang.
Ayan, J-Vlog, nagbaba ng bahay. Ayan, si Tugang Eugene pa rin binaba ni ni Nico. Shout out Ron. Dating dikit tayo idol. Magkadikit na kayo. Ayan, JNB TV channel, may galaw shout out. Tugang, may galaw shout out. Thank you all the way from Madrid din. Ayan, dan po sa nakapin host, Boboy Gwapo. Salamat, ayan. Bakas lang guys na ayon sa video guys ha, para mabalikan kita, para masaya naman yung pupuntahan natin. And babalikan tayo ng maayos, okay? Ayan, thank you so much. Ayan, mga legit and organic yan guys, lalo na yung mga members ko dyan. Members and mga kaibigan natin na nandyan. Please, support natin ang bawat isa. Thank you. Ayan, next. May kanta? Happy? Hello, Tugang! May galaw shout out! Jack and Bills! Tugang! Love you, Tugang! Aida, thank you. Tugang Inday, Jack in Australia. Thank you, Tugang, sa message mo kanina sa video ni Tichay. Ayan, natouch naman ako. Thank you so much, Tugang. May galam siya rin. Good morning dyan sa Australia. Ayan, papasok ka na ba sa trabaho, Tugang? Ayan, ingat-ingat, Tugang. Thank you so much. Tugang BLDG, salamat, Tugang BLDG. Ayan, guys, yung mga hindi pa kadikit, Aida, Tugang BLDG. Ayan, mga supportive yung Tugang natin yan, Kabsat. Ayan, igsuon. Ayan, good morning, Jack and Bill's channel. Ayan, thank you very much. Music pa tayo? Bicolana. Oo. Ayan, mayroon pa. One-sided love broke the seesaw down. I took it wrong when I hit the ground. That you went your way and I went her one. Girl, you'd understand if your heart was mine. If we had an exchange of hearts, then you'd know why I fell apart. You'd feel the pain when the memories start. If we had an exchange of hearts, I'd never wish a lonely heart on you. It's not your fault, I chose to play the fool. One day may come where you'll be in my shoes, and your heart will break, you'll feel just like I do. If we had an exchange of hearts, then you'd know why I fell apart. You'd feel the pain when the memories start. If we had an exchange of hearts, well, time and tables, and soon I'll be able to find a new romance. And then you'll remember my love warm and tender, too late for a second chance. An exchange of hearts, then you know why I fell apart. You feel the pain when the memories start. If we had an exchange of hearts, if we had an exchange of hearts.
Yun. Thank you. Bicolana. Your turn. Nag-mute ako. Ayan, thank you Lulu Indoy. Welcome natin ang ating Tugang Inday Jackie. Mega love shout out. Thank you. Good morning, good morning. Ayan, Bicol na magayong palablab po mga to ang baby pa. Ayan, palablab naman guys. Thank you. Welcome to my live stream Tugang Bicol na magayon. Kadakol tayong mga oragon dyan na pwedeng magdikit or magdikitan tayo. Ayan, J-Vlog. Team Barbie Kamote, mega love shout out. Thank you so much, guwapa. Thank you so much. Ayan. Ay, hindi ko nga pala binaba sa GC ng Tindungaw ang aking live stream. Pero nandyan kayo. Thank you so much. Ayan, salamat, Jay. Salamat mga tigang, sabi ni Jay. Amagis talaga nito si Jay talaga. Oh, Agoy, salamat! Team Barbie Kamote, mega love shout out, guwapa. Thank you so much. Gising na ang mga taga-Asia, guys, at sa Pilipinas. Thank you. Pwede kayong magbaba, guys, ng bahay premiere para ma-promote natin, para matamsakan natin. Ayan, may nakapin dyan ang ating super chatter. And may super chatter, Bisayang, Texas, guys, Mylene Angelo. And ang aking mga members dyan na mga binababa ni Nightwood, guys. JNB, thank you Tugang. Thank you. JNB all the way from Madrid, guys. Please connect naman, guys. Binababa yan in Nightbot. Ayan, automatic ata siyang binababa pero nakalampas na. Ayan. Ito, nagla-live stream din yan. Baka pwede kayong ayudahan ng banana yung mga hindi pa nakagraduate ng 1,000. Ayan. Trend video sa Miss Q&A. Showtime po. Funny moments. Sabi ni Team Barbie Kamote. Ay, kasali ka ba doon? Kasi nanonood kami dati ng ganyan. Ayan. Thank you, guwapa ha, sa pagpunta. Baba kayo guys ng bahay, yung mga nandiyan. Namingis na ata yung iba. Thank you so much. Ang ating Buboy Mas Batenyo guys, ang ating super chatter guys. Bakas lang kayo ng maayos, then balikan kayo niyan. Ayan, nagsahod lang akong tubig kay kapagal digdi sa harong. Sorry ha. JL Ardales, mega love shoutout. Mega love shoutout at Bicolan ako ang bago mong amigo, sabi ni JL Ardales Vlog. Thank you JL ha. Type ka lang kasa para mababa ni Nightwood ang inyong bahay. Si Nightwood na ang bahala sa inyo ha. Kung ayaw nyo magbaba ng bahay, type kasa. Pero pwede kayong magbaba ng bahay. Ayan. Thank you guys. Pwede kayong maglablaban. Bakas lang kayo na ayon sa video. Thank you guys. Thank you. Salamat mga tugangers. Chesa Cornell, hello. Mega love shout out. Mega love shout out. Ate Tatsu Beauty, salamat sa pabiji dyan. Chesa Cornell, baka ka ng bahay or type kasa para mababa. Ni Nightwood ang inyong bahay. OTWJLR Dallas. Ayan. Thank you, Tugang. Bicolan na magayon. Ayan, nasa Cavite to si Tugang. Bicolan na magayon. O diba? Bicolan na magayon. Mga gwapo o si Buboy gwapo. O diba? Saan ka pa? Kasa, letter C ba? Gwapa? Letter C ang kasa. Letter C. Ayan. Para mababa ni Naibo, wag mo nang kunin yung yung link mo dyan sa para hindi ka mapalo ni Tatang. Ayan. Thank you. Ayan, RNJ Flores, guys. 724 na siya. Ay, malaki-laki na rin yung bahay niya. Konting push na lang. Ayan, kasa, guys, kasa. Ayan, thank you. 76 pa lang si Chesa. Ay, baby pa. Itong baby pa talaga. Di pa nasandaan. Uy, palablag naman guys. Baka naman. Road to 100. Nakadikit na kasi ako dito kay kay Guwapa. Ayan. Thank you, Tugang Bisayang Texas. Guys, palablag ng video muna ako, Tugang. Thank you, Tugang. Thank you ha. Salamat. Bisayang Texas. Thank you, Tugang. Guys, palablag naman Chesa Cornell, guys. She have 76 mangoes only, guys. Please connect to her, guys. Help natin ang ating guwapang si Chesa Cornell. Ayan. Tapos na pa si Tugang Bitlili. Sabi ko kasing naginawa kaya hindi ako nakabidyo sa kanya.
RNG Flores, bago mong amigo, Pulpak. Ayan, sabi ni JL. Tingnan ko nga, JL, ang iyong bahay. Type casa. Ayan, si Team Barbie Kamote, guys. Team Barbie Kamote, nagbaba ng kanyang bahay. Please, ano naman, Nika Manalo, mega love shoutout, Nika Tamsak. Thank you so much sa patamsak mo. Nika Manalo, patamsak sa premiere ko po. Thank you. Ayan, that ticket RNG. Thank you to Gang JNB TV channel. Guys, palablag naman ha, pabalik kay Tugang JNB. Ayan, dan na rin ko kasayo GL Ardales. Type lang kayo guys kasa para mababa ni Nightbot ang inyong mga bahay. Thank you so much sa mga nakikipagdikitan dyan. Ayan, para yung mga baby pa guys, bakas lang kayo. Yung maiksi lang, hanap kayo maiksing video para mas madali kayo makabalik. Ha? Ayan, thank you sa mga nakikipagdikitan dyan. Ayan, papi, short turn, wait lang ha. Tingnan ko nga yung si GL. Si GL, I think kadikit ko na to. Ayan, tapos na host, pero iniwan lang niyang naka-music kasi sayang yung views niya, marami pumunta. Okay. Burn, may nagalaw shout out. Wapa, may galaw shout out. Thank you all the way from Germany. Ayan, thank you. Yoli, may galaw shout out. Yoli Lial, may galaw shout out. Thank you guys. Guys, si JB nagbaba ng kanyang bahay, guys. Please support naman. Tamsak lang muna, host. Thank you, Wapa. Thank you, Len. Thank you. Nika, nagbaba ng kanyang premiere. Patamsak naman mga tugang sa mga nandiyan. JL Ardanis Vlog, dan po. Ayan. Thank you, guys. That's a beauty, ate. May galaw shout out. Thank you. Wait lang ha. Punta natin yung may premiere. Guys, may mga binababa si Nika 2,000 plus na. Ayan, pan 76 akong tamsak, Nika. Salamat, Nika, ha, sa pagpunta. Ayan. Tamsakan natin ang may premiere, guys. And yung hindi pa magkakadikit-dikitan natin, ha? Ayan, salamat. Ayan, Bicolan Magdan po, GL daghang salamat po. Ayan, good morning, host. Good morning, Yuli Lial. Thank you so much, Guapa. Thank you so much. Thank you sa pagpunta. And mega love shoutout sa inyong lahat. Mga nandyan sa Asia, Pilipinas. Mega love shoutout and good morning sa inyo. And sa Australia, Dalinings and Tugang Inday Jackie and Australia. Salamat. Ayan, good morning sa inyo. Ayan, lang yun, hindi lalayo yung mga oras sa Pilipinas ko sa Australia. Ayan, Nika Manalgan sa iyo. Salamat. Ayan. Nika, dating dikit ko na to. At, ayun, pan 70 ang tamsak ko. Thank you. Manay host. Thank you, Tugang. Buboy, mas bate nyo. Buboy, guwapo. Hindi ba may magayon, may guwapo? Ayan. Iwan lang po ng bangkas or mention lang po, balikan ko. Sabi ni Tugang, Bicula na magayon. MB dati, dikit na rin po. Tosok din sa premiere. May premiere si Tugang. JNB. Ay, thank you ha. Salamat sa Ayan. RPTV. Ay, Lolo Indoy, ikaw na? Dami ko na naman dada dito eh. Ako kakanta kasi baka hindi na ako makapagsalita sa sa live ko on Sunday. Guys, invite ko kayo guys on August 22 guys, 6 p.m. Pinas time. Birthday celebration ni Bicolana Española. And double celebration yun. 1 year as a monetized channel. Ayan. Thank you, host, and good night. 11:20 and I'm watching from Bahrain. God bless to us. Bahrain pala si Yoli. Thank you, guapa. Thank you, and good night. Ingat. Sleep well. Thank you. Salamat sa pagpunta, guapa. Hina kasi ng ng net ko. Umiikot talaga. Grabe naman ko, papi. Nandiyan ka pa ba? Ayan! Team Barbie Kamote! Manay, thanks. Thank you, Tugang! Salamat sa mga nagbababa dyan ng ng bahay. Thank you. Uy, ayan may mga binaba. Dan, Bicula na magayon. Thank you, Tugang. Ako muna kakanta to, papi. Ano ba?
Kanta ako ng isa. Ikaw na. Andyan ka ba? Hello, ay galing ako kay Nick Manalo nagtusok. Okay. Andito na. Many times I wish you were here through the world shadows of my dreams. Many times I wish you were here through the darkness of the dream. But it seems that you never said what I needed to hear. Just tell me you love me. Whisper words that's so long to hear. But this time not be borrowed. Let it be yours to share. If you tell me you love me, it will lead away to your heart. You don't need a of silence. You love me. While I've waited for the marriage patiently. I've waited for the moment you would take me to a world that I've never seen before. Just tell me you love me. Whisper words that's long to hear. Let this time not be borrowed. Let it be yours to share. If you tell me you love me, it will lead away to your heart. You don't need us to silence. You love me. You love me. Thank you, Tugang Lilia. Thank you. Salamat. See you, Tugang. Ayan, Tugang Dalinings. Type pa lang Tugang ay kaya lang nagpapatamsak pala siya sa Patamsak sa kanyang guys, Tugang Dalinings, guys. On Monday, guys, ang kanyang live stream. Or pa-search na lang ng kanyang pangalan, madali ng kasi galing naman ni Lolo Indoy, sabi ni Tugang Bicolana Magayon. Kilala mo ba Tugang niya? Kilala mo kung sino si Lolo Indoy? And then Inday Davao, not both. Ayan, may mga bababa akong ating mga katugang niyan dyan. Palablag naman guys, yung mga naghahanap ng banana, mangoes, ayan, why? Wow, nice song, parang nawala antok ko, ha. O sige, kanta pa ka papi para mawala antok ni Sis Yoli. Ayan, kantahan mo yung nakakailap. Dalinings Dan JB Channel, ayan. Thank you Tugang, Dalinings. Guys, palablag naman kay Dalinings, guys. Mayroon siyang live stream. Wait lang ata, baba ko na. Ayan. Sige papi, hanap ka na. Ay, patamsak. Ayan, binaba na pala. Oh, ayun pala, kibibinash pala. Mayroon naman siya lang Ayan, thank you Tugang sa pagbaba. Guys, palablam naman guys. Live stream for a cause yung nila. Yung team nila Tugang Dalinings. Nila Tugang Inday Jackie, guys. On Monday yan, every Monday ang kanyang live stream. Please support naman natin. Yan, papi. Sige, papi. One more. Y alivia el dolor de forma inmediata y duradera. Thank you, Tugang. Walang anuman, Tugang.
Tugang Dalining. Nagtatamsak tayo sa mga premiere. At saka sa video ni Barbie, galing na ako doon. There goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now. There goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. Climb every mountain, swim every ocean, just to be with you. Fix what I'm broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. There goes my hand shaking, and you are the reason. My heart keeps bleeding. I need you now. Hello, Miss Ella Sigubia. Mega love shout out. Welcome to my live stream. Guwapa. I'd make sure to love you when every hour of every day, keeping you safe. I'd climb every mountain and Thank you, Mike. Thank you, Mike. just to be with you, fix what I'm broken. Oh, 'cause I need you to stay. You are the reason. Ay, thank you, sis. Miss Ella Segovia. Ang galing-galing din nitong kumanta. Ayan, thank you so much. Supermaster, thank you. Tugang. I climb every mountain, I swim every ocean, just to be with you, fix what I broken. Guramon na. Guramon talaga. You are the reason. Ay, bigla akong kinabahan nang marinig ko yung pangalan ni Miss Ella. Miss Ella? Kaya nga, nabigla ako. Thank you, Miss Ella Segovia. Ayan. Very professional singer din nito, guys. At It's an honor po na napunta po kayo dito sa aming SDB Bicolano. thank you, sis. Miss Ella Segovia. Ayan. Mga kaibigan ni Tugang Dalinings. Thank you so much. Salamat sa pagpunta. Ayan. Hagdan po mga SDB ni Miley. Hagdan! Uy, hagdan si Maya. Ito si Mai talaga. Thank you, Mai. Ayan guys, patamsak naman sa nakapin guys. Please, support natin si Manay, Real Talk and Real Life guys. Ako ang guest niya on Saturday, 4 p.m. Pinas time. Yes, we would like Ayan. to invite everybody. I-promote ko naman guys, i-promote kasi ako ang guest. Yes, Bicolano sa isang show ni Real Talk. Ayan. Oo, artistahin na talaga ang inyong mga, ilingkod. Inyong tugang. Uy, ganon. Kapal, ano? Kapal, ano? Lolo Indoy. Oh. Ayan. Dan, Manay Lore Channel. Guwapa, thank you.
Thank you, thank you. Ayan, may nakapin dyan si Tugang or si Manay, Real Talk in Real Life. All the way from din yan, Norway. Ayan, very supportive yan na Tugang din. Ayan, baka naman patamsak. At kung hindi nyo pa natamsak. Uy, Tugang, the linings, thank you. Dan po, Visayan Text. Thank you, Tugang sa pagdikit kay Tugang Visayan Text. Yan, isang napaka-supportive din na Tugang natin yan na nasa US. Ayan, igsoon din yan. Showtime miss ko. Ang funny moments ko. Sa Showtime. Ayan. Kasali pala siya doon sa funny moments sa Showtime si Barbie. Nakapunta na ako sa live niya, Papi. Ay, Lola Indoy pala. Ayan, salamat man. Open na ako ng tindahan. BJ lang, salamat on make it. Diyos mabalos, tabi sa gabos. Ayan, thank you, Tugang. Bicolana Magayon, salamat. Make a love shot mga katugang love for downs all the way from UK. Thank you so much, Tugang. Salamat. Sige, Tugang, Bicolana Magayon. Ayan, ingat-ingat dyan. Dan po sila Real Talk. Thank you, Guapa. Ayan, sige, Papi. Ayan, make a love shout out, love for down. Ayan, huwag niyong kalimutan sa Sabado, baka available kayo. Si Bicolana Española ang Love for dance, akyat na. Ay, nagpapa na ba ako? May, hindi pa. Sorry naman. Thank you, Tugang Love for dance. Guys, palablab naman kayo, Tugang Love for dance. What would I do without your smart mouth? Showing me in, you're kicking me out. Got my hands beating, no kidding. I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride. I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy, I'm out of my mind. It's all of me, love's all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I give my all to you. You're my end and my beginning, even when I lose the winning. Lifestyle with Simal, mega love shout out. Welcome to my live stream. Thank you so much for coming. And you give me love, how many times do I have to tell you? Even when you're crying, you're beautiful too. The world is I'm good. Thank you for asking. I'm good. You can type hashtag you want to drop your channel. you're my life, you're my muse, my world's destruction, my rhythm and blues. I can't stop singing, it's ringing in my head for you. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I give my all to you. You're my end. Tugang Kuya Digamon, mega love shout out Tugang. Thank you so much. Cause I give you all of me, and you give me all
of you. Beyond cards on the table, showing how whiskey on love story. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Ay, sorry, Papa. Ay, nandito na pala sa Tugang. Give my all to you. You're my end in my beginning. Even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me. And you give me all of you. I give you all of me. And you give me all of you. And thank you, Lolo Indoy. Ayan, welcome natin ang ating tugang from UK. Ayan, and Mylene Angelo 18. Hello, Trigang. Tigang na nga daw, tugang. Hello. Hello, tugang. All the way from UK. One gang, two gang, three gang, at ang iba ay tigang. Ayan, hello. Hello, host. Hello, Bicolana Española. Thank you, tugang. Ayan, to Mylene. Ayan, the ever-supportive Mylene Angelo 18. Thank you, Mylene. Ayan, kay Lolo Indoy. Ay, You know who is Lolo Indoy tugang? Buti pa si Lolo Indoy, ang haba-haba ng liig. Ako walang liig. Pura mo na si Lolo Indoy tugang. Ayan, may singer tayong umakyat, guys. Ayan. Ayan. So gusto ko mag-alay ng awitin habang ako'y pwedeng umawit dahil medyo maaga pa ng konti. Ayan, sige tugang. Ayan. Ano, back-to-back kami ni Lolo Indoy. At kasama na rin si Mylene at si Bicolana. Kami nang magbaback-to-back lang ni Mylene dito sa babaan namin. Sige, ano ba to? Isang kanta or tatlo dire-diretso or back-to-back kami ni Lolo Indoy? Dire-diretso na tugang. Lolo Indoy, okay lang sa'yo? Kakanta ako? Hey, no problem, idol. Ay, si Lolo Indoy. Ay. Lolo Indoy, ay, parang kaboses ka ng aking kaibigan na isang DJ. Ayan, Lolo Indoy, kanta muna ako ha. At para po sa inyong lahat. Ayan, relax muna tayo. Di biro ang sumulat ng awitin para sa'yo. Para akong isang siraulo, hilot lito. Sa akin pamina ng piano, tiklado'y pilit nilaro. Baka sakaling merong tono, bigla na lang umusbong. Tungkol sa anuman kayang awitin para sa'yo, di biro ang gawing sukat ang titik sa tono. Sa akong naninesyonaryo, kung ang tugmay di wasto, basta't isiping di magpapago, damdamin sa iyo. Araw-gabi nasa isip ka, napapanaginip ka. RNJ Flores, thank you. Kahit saan magpunta, araw-gabi nalalasing sa tuwa. Kapag kapiling ka, araw-gabi
tayo dalawa. Di ko pansin ang kislap ng bituin pagkapiling ka sinta. Kahit liwanag ng buwan sa gabi, di ko na masisita. Iisa lang ang hinihintinding kalingan, tanging ikaw ang liwanag sa buhay ko. Di ko pansin ang bango ng hasmin pagkapiling ka sinta. Kahit kadagat ang dami ng rosas, hindi matataranta. Iisa lang ang nagtataglay ng halimuyan, at ikaw nga, tanging ikaw sinta. Lifestyle with Zimal. Naligaya, tanging ikaw sinta. Umaga hapon kahit magdamag, laging ikaw sinta. Ikaw ang tunay na ligaya, tanging ikaw sinta. Umaga hapon kahit magdamag, laging ikaw sinta. Hindi magsasawa sa piling mo. Pagmasdan ang ulan, unti-unting pumapatak sa mga halamat, mga bulaklak. Maribang minsan pa mahagkan ka't maiduyan pa sa tubig, ulan lamang ang saksi. Buhos na ulan aking mundo'y lunuring tuluyan. Tulad ng pag-agos mo, di mapipigil ang puso kong nagliliyang. Pag-ibig ko'y umaapaw, damdamin ko'y humihiyaw sa tuwa. Tuwing umuulan at kapiling ka, minsan pa ulan bumuhos ka, wag nang tumigil pa. Hatid mo may bagyo, dalangin ito ng puso kong sumasamo. Pag-ibig ko'y umaapaw, damdamin ko'y humihiyaw sa tuwa. Tuwing umuulan at kapiling araw-gabi nasa isip ka. Ikaw ang tunay na ligaya. Tuwing umuulan, tuwing umuulan, tuwing umuulan at kapiling ka. Ayan po mga kaibigan, maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga palakpakan dyan, especially kay RNJ ba yun? Ayan, RNJ, ayan, maraming salamat sa iyo ha. Sa mga dumikit sa akin, hayaan mo, babalikan ko kayo. RNJ Flores pala, thank you very, very, very much. Jack and Bill's channel, ay nandyan pala si Inday Jackie in Australia. Gising ka na, Day? And the Leanings, maraming salamat. Ayan, JL Ardalas Vlog. Here's another one para po sa inyong lahat, para naman aliw at maaliw kayo. It's another, tawag nito, another medley for all of you guys. I hope you like it. Okay? At maraming salamat pala sa lahat ng mga teams na sumusuporta kay Bicolana Española. Thank you very much. At please wag niyong kalimutang suportahan siya sa kanyang live streaming on the 22nd of this month. When I said I needed you,
said you would always stay. It wasn't me who changed by you, and now you're gone away. Lolo Indoy, you don't have to say you love me, just be close at hand. You don't have to say forever, I will understand. Believe me, I can't help but love you. But believe me, I'll never die you down. When no one else can understand me, when everything I do is wrong, you give me hope and consolation. You give me strength to carry on, and you're always there to lend a hand in everything I do. That's the wonder of you. Do the chairs in your parlor seem empty and bare? Do you gaze at your doorstep and picture me there? Is your heart filled with pain? Shall I come back again? Tell me, dear, are you lonesome tonight? Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you. It's now or never. Come hold me tight, kiss me, my darling, be mine tonight. BLDG. Tomorrow will be too late. It's now or never. My love won't wait. It's now or never. My love will wait. Ayan, magandang gabi po sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong mga palakpakan dyan. And here's my third song. Ayan, pangalawa ko yatang rendition ito. And I am telling you, I'm not going. You're the best mom I'll ever know. There's no way I can ever go. No, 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 no way. No, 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 no way. I'm living without you. I'm not living without you. I don't wanna be free. I'm staying, and you're gonna love me. You're gonna love me. And I am telling you, I'm not going. Even though the rough times are showing, there's just no way, there's no way. We're part of the same place, we're part of the same time. We both show the same blood,
We both have the same mind. And time we had so much to see. No, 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 no. I'm not waking up tomorrow morning and finding that there's nobody there. Darling, there's no way. No, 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 no way I'm living without you. I'm not living without you. You see, there's just no way. There's no way. Tell them the mountains, yeah, scream and shout. You can say what you want. I'm not walking out. Stop all the rivers, push, strike and kill. I'm not gonna leave you. There's no way I will. And I'm telling you, I'm not going. You're the best mom I'll ever know. There's no way I can ever go. No, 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 no way. No, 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 no way I'm living without you. I'm not living without. I'm not living without. I don't wanna be free. I'm staying. And you, you're gonna love me. You're gonna love me. Ooh, yeah. Love me. Love me. Love me. Love me. You're gonna love me. Yeah, yeah. Ayan, nagwala. Maraming salamat po. Parang nagwala ako doon. Maraming salamat po sa mga nagpalakpakan dyan. Oh my God, grabe. Hindi ako Ayan. makakanta. Ngayon lang kasi ako, I mean, kagabi pala, pero hindi masyado akong nakakanta ng marami kagabi, kaya nagwala ako dito. Oy, grabe. Ay, thank you sa inyong lahat, ha, sa mga nagpalakpakan dyan. Tugang, maraming Ayan, salamat. thank you, Tugang. Ayan. Thank you, Magsabi Tugang. lamang kayo kung Oy, gusto sa dito. 22 Tugang nga, huwag kang mawawala. Nawawala ba ako? Hindi. Huwag Ay. kang mawawala. Baka hindi ka umakyat, ha? Oo naman. Si Kuya IJ ang host doon. Ako nakaano lang upo. Sabay ganun. Si Lolo Indoy ba si Kuya IG? Hindi. Hindi Ang mo iba. napisesan? Hindi niya kilala si Lolo. Pakita ka nga. Pakita Sino ka ba nga. to si Lolo Indoy? Madilim dito. Andyan si Kuya IG, nakaano lang. Ay, Kuya IG, Boboy, Guwapo Mas Batenyo, ang pinakagwapo kong kaibigan dito sa United Kingdom. Thank you, Boboy, Guwapo Mas Batenyo. Ayan. RNJ Flores, Super Master. Team Barbie Kamote. Wow. Kasusyo TV. Ayan, maraming salamat. Boboy! Ayan, maraming salamat. Bye. Ay, Lolo Indoy, ay si ano pala ito? Ayan, si Piolo Pascual. Si Piolo talaga. Akala ko Si Piolo na siya ngayon. ganon. Piolo ka na daw. Lolo. Ayan, kasi si Maha Salvador ka na eh. Tugang, Jack and Jels, thank you, Dalin. Ay. Thank you po. Dad John Digaman siya in love for that. Thank you, Tugang. Ayan, si Dad Linings, mga kagrupo din niya ni Tugang Inday Jackie from Australia. Ayan. Gising pa pala si Inday? Umaga na sila, Tugang. Ay, umaga na ba? Papunta na siguro sa work yan, mga yan. Hi, Inday. Thank you very much for your Dadala talaga support. sila sa akin every Thursday. Ayan, pagkagising, makita nilang naka-live ako. Thank Sabi you. ni Tugang, sabi ni Team Barbie Kamote, kaboses ko si Sir. Kaya napakain ako ng maraming bagoong.
Ayan. Champion yan sa sa Yoki, guys. Ayan, padikit naman. Yung mga Yan. May Life, Sky Girl, thank you. Hello, may life scar. Ay, kilala ko to. Isang Uragon din ito. At magaling kumanta. At stewardess yan. Taga Albay. Ayan, may life scar. May Life, thank you. Thank you, Guapa. Salamat. May galang shout out. Ayan, thank you sa pagpunta. Guys, yung mga hindi pa kadikit ni Tugang John Digamon Show, and pwede nyo, invite din siya. Mag-guest sa inyong mga live stream or may Ayan, mga... libre lang naman ako. Ayan. Oo. Walang bayad. Hi, Maray Nabanggi sa Indogabos Tabi, sabi ni May Life Scar. Ayan. Thank you, Guapa. Thank you. Maray Nabanggi man sa imo. Sa ka ba ngayon? Ayan. BLDG Production, sabi ni Tugang Inday Jackie na may pa-heart-hearty. Thank you, Tugang Inday Jackie, Jack and Bells Channel. Salamat. Ayan, next. Sino na, Lolo Indoy o si Tugang John Digamon para naman isahan na lang siya. Baka mamaya bababa na siya sa 3 song niya. Marami. Diba? Ha? Tuloy mo na, idol. Oo, sa sige. oras ko mga host. Ayan. Sige, At sige, sa bro. oras, Tutuloy ko na ha. Okay lang sa'yo. okay lang, Tugang. Ayan. It's my pleasure na nandito ka sa aming live stream din. Huwag muna akong mag-hiyaw-hiyaw kasi pahinga muna yung boses ko. Yung mga na lang, mga pang-chill-chill na mga kanta. Oo. Diba? No? Okay lang ba sa inyo dyan? Okay. Yan, pa-chill-chill daw. Tell ka, was na tayo. Itong mga kantang ganito, dali lang ha. Para naman, maalala natin yung mga nakalipas na di na maaring balikan. I think we're unique because Ayan. So, here we go. Wala kang ditong Bicol. Ayan, si Ditugang. Solo layout. Boboy, Guapo Masbateño, shower out bro. Bicolano din yan. Uragon din yan. BLDG Productions is in the house. Thank you. Dana po, June Digamon, RNJ Flores, maraming salamat sa iyo. Ikaw ang pag-asa, na sa'yo ang ligaya. Sa piling mo, sinta, iyon ang pagdurusa. RNJ, pababa ng bahay mo, please. Madilim na kahapon, di ko na alintana. Dahil sa'yo, sinta, mawawala ang korupsyon. Tayo na Pilipinas, tayo nang magbago. Hawak kamay tayo para sa pag-asenso. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo Duterte, para sa tunay na pagbabago. Yung mga dumingit sa akin dyan, bababa ng inyong mga channels para bisitahin ko. Kumusta ka, aking mahal? Sana'y nasa mabuti ka. Ako'y huwag mong intindihin. Nakakataos din. Panaginip ka'y laging ikaw, sinta. Kahit na dilaw-dilaring mata. Kasusyo TV, thank you. Kahit na malayo ay pararing
kapiling ka, mahal. The Linings, thank you. Kumusta ka? Lucrecia and Lucrecio, BLDG Productions, thank you very much. RNJ, Tingin sa'yo isang putik, larawan mo'y nilalait. Magdalena, ikaw ay di maintindihan. Team Barbie Camote, thank you. Ika'y isang kapuspalan, bigo ka pa sa pag-ibig. Di ka nag-aral basta't walang pera. Kaya ika'y namasukan dun sa mabini na patpat. Mula noon binansagan, kalapating mababa ang lipad. Magdalena, ikaw ay sawing palad. Kailan ka nila maintindihan? Magdalena, ikaw ay sawing palad. Kailan ka nila maintindihan? Magdalena, Magdalena. Nung isilang ka sa mundong ito, laking tuwa ng magulang mo, at ang kamay nila ang iyong ilaw. Kamote, tapos na. At ang nanay at tatay mo'y di malaman ang gagawin, minamasdan pati pagtulog mo. At sa gabi napupuyat ang iyong nanay sa pagtimpla ng gatas mo. Kasusyo TV, thank you. Mylene Angelo 18. At ang iyong mga matay biglang lumuha nang di mo napapansin. Pagsisisi na sa isip mo, malaman mong ika'y nagkamali. Pagsisisi na sa isip mo, nalaman mong ika'y nagkamali. Ayan, dadagdagan po natin ibang tune naman. Ayan, punta naman tayo kay Eddie Peregrina. Ayan. Para naman maiba ang beat. Ito. Para marinig nyo naman yung ibang side ng aking pagka-singer. Ito po, para po sa inyong lahat. Ha? Marunong din po akong mag-adjust ng mga bossesan na yan. Ayan, pwede po. Ayan po ha, medyo mga timeless music po siya. Pero marami po tayong mga bago po. Ayan, ito po. Malilimutan ko pa ba aking mahal, ang maligayang araw nating nagdaan, habang ako'y nag-iisang nalulumpay. Ang alaala ay ikaw, ang ating suyuang walang kasing tamis. Sa gunita pala ay ubod ng pait. Ang nagtampong pag-ibig mo'y di ko batid, kung minsan pang magbabalik.
Kaya wala nang nalabis sa dibdib ko, kundi ang alaala ng pag-ibig mo. Asahan mong hindi ka na mawawala dito sa aking gunitan. Malilimutan ko pa ba aking mahal ang maligayang araw nating nagdaan, habang ako'y nag-iisang nalulumbay. Ang alaala ay ikaw. Team Barbie Kamote, oh, so sad to hear that. Habang ako'y nag-iisang nalulumbay, ang alaala ay ikaw. Habang ako'y nag-iisang nalulumbay, ang alaala ay ikaw. Kasusyo TV, I'm from Davao City as well. Happy Kadayawan sa lahat po ng aking mga kapwa Davaoenyo. And because of that, Discover the perfect women's Tugang, okay lang sa iyo dahil araw ng Davao naman, pagbigyan mo na ako. Kakantahin ko to, Tugang, ha? Para sa lahat ng mga Ilang Mindanaoans, Tugang ikaw dyan. lahat ng mga Bisaya na katulad ko. I'm gonna At offer ayun these yung songs ano. to all Davaoenyos and Mindanaoans who are here present tonight. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. I'm gonna sing this song para po sa ating lahat ng mga Filipinos. Kung hindi po nakabisita sa Mindanao, please do visit, especially Davao. Hey, wow, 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 Mindanao. Wow, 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 Mindanao. Wow, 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 Mindanao. Wow, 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 Mindanao. Dito ang mga tao bumabati ng may ngiti sa labi. Wow, Mindanao, dito masisilayan ganda ng kalikasan. Wow, Mindanao, halika sumayaw sa tugtog ng kulintang, sa tunog ng tambol na tila ay naghahabol. Halina't sabayan ng awit ang sipol ng hangin. Yeah! Halina't sumabay sa buhay dito sa Mindanao. Wow! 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 Mindanao! Wow! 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 Mindanao! Ganda ng Pilipinas, galing ng Pilipino. Lahat ng ninananas mo ay matatagpuan rito. Oh, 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 oh. Halina, halika, halina't mamasyal. Halina, halika, halina't magsaya. Halina, halika, halina't mamasyal. Halina, halika, halina't magsaya. Durian ng Davao Mare, tuna ng Jansan pare, ngiti ng Cagayanon, malamig pa rin sa bukid nun. Mag-surfing ka sa Siargao, sumakay ng binda sa Zamboanga, mamasyal ka kahit saan sa resorts ng Samal Island. Akyatin mo ang Mount Apo, abutin mo ang tuktok nito, pamili ng perlas sa Hulo, isuot malong ng Cotabato. Oh, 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 ah. Sari-saring tanawin, iba't ibang bilihin, lahat ng kababayan natin ating tangkilikin. Oh, oh, oh.
Wow, wow, Mindanao. Ganda ng Pilipinas, galing ng Pilipino. Lahat ng hinahanap mo ay matatagpuan rito. Oh, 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 oh. Wow, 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 Mindanao. Wow, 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 Mindanao. Wow, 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 Mindanao. Wow, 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 Mindanao. Happy Kadayawan, Davaoenos. Ayan po, maraming salamat. Ayan, nagustuhan nyo yan. Sa mga nagkagusto po ng awiting yan, especially sa lahat ng mga Davaoenos or Mindanaoans, bisitahin nyo lamang ang aking channel. I-type in nyo lamang Wow Mindanao, The June Degamon Show. Ayan, may -1 po sa aking channel. Ayan. At para naman po ma-spread natin gano'ng kaganda ang Mindanao, which is the land of promise. Ayan. Ay, tugang! Oh my Tugang? goodness, grabe na. Parang natamimin na ako, parang ayoko nang kumanta pag ganito ang mga kasama ko sa sa taas. Ayan. Ay, tugang mayroon may nagre-request kasi foreigner daw yung... may nag-request tugang. Oo, through the years si Team Barbie Kantahin ko? Camote. Oo. At si May Life Scar Girl, mayroon siyang boyfriend na foreigner. Na-appreciate niya yung nagandahan siya ng boses mo pero gusto niya English daw na kanta. Ewan ko Yeah. kung anong gusto niya. Who's... Hindi ko alam kung anong gusto mong kanta tugang na English. Yeah. Baka naman. Team Barbie Camote, she's just requested through the years. And who's English here in the house tonight? May Sino ba? Life Sky Girl, mayroon siyang English na foreigner. Ay, may English na foreigner. Mayroon siyang boyfriend na foreigner, kaya gusto niya English yung kanta. Si Maylin Lastimosa. Alright, Alright, no problem. Si May. Ano ba yun? May Life Sky Girl. Ayan. Alright, sige, no problem. I'm gonna sing an English song later on, but the first song I'll be singing, an English one, is Through the Years, requested by Team Barbie Camote. Barbie Camote pala. Team Barbie Camote, here's the song Okay. for you. Oy. Ayan. So, tas sa mga bagong-bagong guys, thank you so much. Team Barbie, here's your requested song. I can't remember when you were there, when I didn't care for anyone but you. I swear we've been through everything there is. Can't imagine anything we've missed. Can't imagine anything the two of us can do. Through the years, you've never let me down. You've turned my life around. The sweetest days I've found with you. Through the years, I've never been afraid. I've loved the love we've made, and I'm so glad I stayed right here with you through the years. I can't remember when I used to do, who I trusted, who I've listened to before. I swear you've taught me everything I know. Can't imagine needing someone so, but through the years it seemed to me I need you more and more. Through the years, through all the good and bad, I know how much we had. I've always been so glad to be with you. Through the years, it's better every day.
my tears away. As long as it's okay, I'll stay with you through the years. Through the years when everything went wrong, together we were strong. I know that I belong right here with you. Through the years, I never had a doubt. We'd always work things out. Of love, our lives are about. I'm loving you through the years. Maraming salamat po sa inyong lahat. Team Barbie Kamote. Oy, nakakaiyak ng dagta. Through the years, we never let me down. You've turned my life around. The sweetest days I've found with you. Through the years, it's better every day. You've kissed my tears away. As long as it's okay, I'll stay with you through the years. Sa nag-request po dito, maraming salamat, Barbie. Pasensya na ha, medyo parang hindi ko masyadong marinig yung nota ng bawat awitin. Parang may ubo ako na hindi nakalabas. Ayan, sige. Si RJ, Forevermore. Kakantahin ko to, last. Tugang, okay lang? Yes, Tuga. Sige, Ayan, may Tuga. Forevermore si ano, Go ka si lang, go ka lang. RNJ. Mayroon mga nagre-request. Mayroon ba? Oo. Tugang, pakitype sa private chat para makita ko yung mga request bago ako bababa. Bale. May Okay. nag-i-invite din sa kabila. Okay. RNJ, here's your requested song. I will try to sing this as good as I can possibly sing this. There are times when I just want to look at your face with the stars in the night. There are times when I just want to feel your embrace in the cold of night. I just can't believe that you are mine now. You were just a dream that I once knew. I never thought I would be right for you. I just can't compare you with anything in this world. You're all I need to be forevermore. IZ Gakutan, thank you very much. Team Barbie Kamote, The Linings, RJ Flores, thank you. Thank you, The Linings. All those years I've longed to hold you in my arms. I've been dreaming of you every night. I've been watching all the stars that fall down, wishing you would be mine. I just can't believe that you are mine. You were just a dream that I once knew. I never thought I would be right for you. I just can't compare you with anything in this world. You're all I need to be forevermore. IZ Gakutan, thank you. Mylene, thank you. Time and again
are these changes that we can't end? Sure as time keeps going on and on, my love for you will be forever more. Mega love, Kuya Eugene, sabi ni Barbie. I just can't believe that you were mine. Oh, you were just a dream that I was new. I never thought I would be right for you. I just can't compare you with anything in this world. As endless as forever, our love will stay together. You're all I need to be here forever. You're all I need to be forever Buti lumabas yung falsetto ko. Ayan. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Left the group, Martin Rivera Tugang ang request. Ano daw yun? Left the group? Ano yun? Sorry. Iyan Wala, hindi ko alam yun. Eugene Paranial, maraming salamat for tuning in. And to all Bicolana Española's supporters who are here tonight, thank you very much. And I hope God will bless you more. Ibabalik po ni God, ni Lord, ng siksik, liglig at umaapaw ang mga biyaya para po sa inyong lahat. RNJ Flores, there you have it, your requested song. I hope nakanta ko, napaligaya kita sa requested song mo. My love will see you through the Ayan, sige. I will sing this last song, ha? Pasensya na. Oh, may nag-aantay doon sa kabila. My love. And if I still have time, I'll come back and sing another song, another set of songs for all of you guys. Pasensya na. I'm gonna sing this, My Love Will See You Through, requested by Kasusyo TV. Kasusyo TV, here's your requested song. Team Barbie Kamote, maraming salamat sa iyo talaga. And wish you more luck in the future as you journey onwards being a vlogger. When times get rough and your dreams just fall apart, and sometimes you feel that you can't go on, be strong, hold on, for my love will keep you warm through the cold, desert night, through the rain. Mylene, thank you very much. Through the song, when friends turn their backs on you and you're so helpless you don't know what to do, I'll be on your side to comfort you. My love will see you through. When tears are in your eyes and you feel like you wanna cry,
just reach out and I'll be around to understand. Kasusyo TV, thank you, bro. When you stumble and fall and you need a shoulder to lean on, all you have to do is call and I'll be there with a helping hand. When the road seems so long and endless, and all you see is nothing but darkness, don't give up, just walk on, have faith in your heart, for my love will see you through. When you reach for your star, when you cross the deepest sea, when you climb the highest hill, my love will always be with you in everything you do, in every step you'll make, in every road you'll take. Don't be afraid to follow your dreams, for my love we'll see you through. Guys, alam nyo, gusto ko pang kumanta ng madami dahil nakaka-overwhelm po ang support ninyong lahat dyan sa baba. Kaso nga lang may nag-aantay po sa kabila, ha? If I do have time, I'll still come back and do some more songs for all of you. In the meantime, I'd like to say thank you very, very much to our very good friend, to our family, Bicolana Española, and of course to Ogie Alcacid. To RPTV Madrid, ayan, because Regine Velasquez is here with us tonight. And of course, to Mylene Angelo 18, the ever supportive. Ang tawag po namin kay Mylene Angelo 18. She is pambansang moderator. Ayan. She had been flexing all our links, our channel links, para naman madikitan. Maraming salamat, Mylene, ha. Tugang, grabe yung mga supporters mo, ha. Nakaka-overwhelm. Nakaka-inspire to keep on singing because they appreciate. Yan talaga, organic. Yung mga inawit natin. Ayan, Tugang, salamat. I'm really sorry. As much as I want to stay longer. Pero may nag-aantay sa kabila. But if I do have... Pero siguro mag-stay ka longer on Yeah. 22. Sure, Tugang. No problem at all. Yeah, but if I still have time, I'll get back, yeah? And get on, of course, and sing some more songs for all of you. In the meantime, magpapasalamat po ako sa inyong lahat. Maraming salamat. Tugang, to you and to your better half. Bro, RPTV Madrid. Ayan. Lolo Indoy, ngayon ko lang alam. Ang partner ni Lola Inday. Tama, si Inda. Thank you, Tugang. Tugang, Trigang, at sa mga Tigang. Thank you, everyone. God bless you all. Thank you, Ayan. God bless. Safe, Tugang. Thank you so much. Tugang, thank you, ha. God bless. See you on your live stream on Sunday. Yeah. Thank you. Yeah. Tugang. God bless both. Mylene, see you. Thank you, Mylene. And love Bye, for them, guys. Tugang. Thank you so much. Bye, everyone. Bye. God Tugang. bless. Thank you. I Thank you, love thank you, thank you, thank Hindi you. mo, Kuya Jun, sabi ni Tim Barbie Hamot. Thank you so much. Thank you guys sa mga palakpak at pagdikit kay Tugang John Digamon. Ang kanyang misis si Love for Downs, ang kanilang channel. Ayan. Pero si Tugang John Digamon din ang nag-host pag nagla-livestream. Saturday and Sunday or Friday night na kagaya ganito. Pag Friday, bukas pala, I think bukas ng gabi mayroon silang dito lang naka-BJ. Tugang Love for Dance. Thank you to Tugang Love for Dance. Ayan guys, dikitan nyo yan si Tugang Love for Dance. Ang kanilang channel, charity for may mga Down syndrome. Ayan. Thank you Tugang Love for Dance. Mylene, thank you Mylene. Ay, dyan ka lang Mylene ha. Kahit matulog ka na dyan ka lang sa taas. Ayan. Thank you, I see Gakotan. Ayan.
Thank you Kasosyo TV guys, ang ating ibibigay natin ang entablado or microphone kay Lola Indoy. Wala na si Lolo Indoy. Wala na ba? Si RPTV pala, sorry. Ayan, si RPTV guys, si Lola Indoy pala natulog na siguro, masakit na yung balakang or tuhod niya siguro. Hindi Ayan. pa tayo. Galing-galing. Grabe yung boses ng Tugang John Digamon. Tapos na ang show, hindi pa ba tayo uwi? Ayan, ikaw na mag-show dyan. Thank you. May life is car girl. Ayan, baka pwede ka mag-request dyan kay RPTV Madrid, Tugang. Ito yung pinuntahan namin ni Tugang Borlagaw, Papi. Na Touch of Beauty. Ay, si ate. Hello, ate. Touch of Beauty. Tapos ka na ba ito mag-work? Ayan, sa mga tugang natin sa naka-support, thank you so much. Hola host and co-host. Hindi ata nadat na ni Tugang, ni Ate Touch of Beauty si Tugang John Digamon. Okay lang. Thank you guys, thank you. O sige, Papi, it's your turn. Ayan, Team Bicol Oragon Oday, may kalab shout out, Mami. Thank you so much. Thank you, Tugang. Ayan, bigyan kita ng jacket, Tugang. Ayan, Be My Lady, Be Keneman. Ayan, Be My Lady daw, Papi. O Lady na lang. Ano ba yung kinakanta mong Lady ba yun? Mahirap yung... Baka mag-expect gaya ni Idol. Kasi talagang professional singer talaga si Tugang John Digamon, guys. Champion. Nag-champion yan sa UK, kaya talagang pang international ang kanilang boses. Ito pang lang to pang banyo. Ayan. Baby, patapos na rin kayo. Hehehe. Ay, okay lang, Tim. Pwede naman magwalwal. Good morning sa lahat, sabi ni Team Bicol Oragon Oday. Thank you, Tugang. Team Bicol Oragon Oday. Baba ka ng bahay. Sa iyong para madikitan ka ni Ate Tatsu Beauty. Bicol din niya si Ate Tatsu Beauty, pero nasa UK. Ayan. Nagbabalik si Ate Tatsu Beauty. Sige, Papi. It's your turn. What? Sabi ni Super Master. Thank you, Tugang! Iba na naman yung TikTok-type mo dyan para hindi ka na naman ma-shoutout dyan ng lahat. Ayan. Sige lang. Hanap ko yung... Sige. What? Sabi ni Tugang. Oo nga Si Tugang Super Master, nag-serve yan kasi, ay nako, hindi talaga ako ng konti lang salita ko doon sa live ko sa linggo. Kaya, umayos ka dyan. Pero mag-live ka sa Sabado, Tugang, ha? Live ka sa Sabado. Yan na naman, alas 11 na naman. Mamaya na yung Be Lady. Ay, Be My Lady. Ito munang lady. Lady daw, lady. Ito na lang, Barbie muna. Pakinggan mo. Ayan, sa RPTV. Baka hindi mo pa kadikit-dikitan na rin. I'm your knight in shining armor, and I love you. You have made me what I am. I am yours. Tugang auntie ko din, mega love shoutout. I love you, miss you, Tugang. There's so many ways I want to say I love you. Let me hold you in my arms evermore. You have gone and made me such a fool. I'm so lost in your love. Though we belong together, won't you believe in my soul? Lady, for so many years I thought I'd never find you. You have come into my life and made me whole. Forever, let me wait to see you each and every morning. Let me hear you whisper softly
in my ear. In my eyes, I see no one else but you. There's no other love like our love. And yeah, oh yes, I always want you near me. I've waited for you for so long. Later, your love's the only love I need. And beside me is where I want you to be. 'Cause my love, there's something I want you to know. You're the love of my life. You're my lady. Yun. Oh, Bicolana. For na you. Ay, nakamute pala ako. Thank you, RNZ. Thank you, Guapa. Salamat sa pagstay. And good night. Ingat. Diyan sa Kuwait. Kuwait din si si Idol may Kuwait din yun eh. Thank you, Tugang. Salamat. Sige, kanta ka lang dyan, Pap. Baba lang ako ng aking mga members. Ito. Try ko lang to, hindi ko Yes, salamat, Auntie Codet. Chai Benz and Tano. Hello, mega love shout out. Thank you. Hindi ko to masyadong kabisado ha. Sino yung nag-request? Be my lady, come to me and take my hand. Be my lady. Truly, I must let you know that I'm in love with you. All I want is you. How I need you. So please be my lady. Baby, you could lose the pain. You just tell me. Say the words you love to whisper that I want to. Eugene, salamat po kang Eugene. Something's on your mind. Is it hidden in your smile? Be my lady. Just forget the past. It's time to mend your broken heart. The world but it's not the brighter tears in your eyes. Nothing can stop us now. I'll give you all I have. Be my lady. You're the one that I adore. So please forgive me. I can never find the courage to resist your charm. Nothing's more divine than each moment. You are my divine lady. Just forget the past. It's time to mend your broken heart. The world is but us now, but rather tears in your eyes. Nothing can stop us now. I'll give you all I
heart. Stay with me night and day through the rest of my life, just like a work of art. My love will last until forever. Just like a work of art, my love will last forever. First time mo nakanta yon? Yan ang pangtuyo ng lalamunan. Ako talaga, masakit lalamunan ko. Kasi araw-araw kahit hindi ako nag-live. Kasi hindi ka naman nagsasalita dito sa bahay, kaya ako tatatatatatatatat. Kaya sakit talaga. Mas mainam pang nag-live ako, guys. Nagbakasyon ng 3 weeks na, mga bata. Kaya nga ito, nagsasalita ko eh. Oo. Ayan. Kaya masakit talaga lalamunan ko. Kanina pa, di ba, sinabi ko. Kaninang umaga. Ayan. O, kanta ka. Team Bicol Oragon na day. Salamat sa paano tugang. Nasaan ka ba? Sa Pilipinas. Thank you, Auntie Codet. Good night, Auntie Codet. Pagod to si Auntie Codet eh. May trabaho. Ayan, doon daw yung mga apo niya. Request na si Team Barbie. O, wala na ata. Kasi ano na yun eh. Umaga na ata doon sa kanila eh. Sa Asia din yun eh. Hindi na natulog yun kasi madaling araw din yun nagla-live. Kasi minsan napunta ako sa live niya. Nakadikitan ko yan kay Tugang Kakosa. Yung Kakosa. Si Team Barbie. Kamuti. Oy, Jake! May galaw shoutout, Jake Soriano. Oy! Hello, Jake Soriano. Shout out. Thank you, Jake Soriano. May galaw shoutout, Team Dungaw. Dungaw. Bago ka to? Bago ka? Welcome to the Hindi show. ko masyado. Thank you so much. Thank you, Jake. Ayan. Sige, type ka ng kasa para madikitan kita, tugang para, yan. Ada Crab TV. Mega love shoutout, Ada Crab TV. Mega love shoutout. Welcome to my live stream. Ayan, baba kayo guys ng bahay. Type kasa para mababa ni Night Putang yung mga bahay. Ayan. Jake Bakingkoy po. Jake Bakingkoy. Ibaba mo baba mo ng bahay mo para madikitan kita. Hindi pa kita nadikitan siguro. Ayan, mostly kasi sa mga team Dungaw, dikitan ko na. Ayan. Thank you, Ada Craft TV. May galaw shout out. Baba ka ng bahay, may jacket ka na. Naka-silent LS po. Ako kaya ninja ko to. Okay. Okay. Philippines. Kasi magkikita na, morning from Pinas, Ada Crab TV. Bakit Ada Crab? Ada Crab ang pangalan mo. Daming crab sa inyo. Thursday naman pala yung crab. Corny, no? Morning from PH. Good morning. Midnight na dito, mag-alas 12 na. Ayan. Baba ka ng bahay, Ada Crab. Baka naman, ayan. Para matingnan ko, tight kang kasa para magbaba ni Night Putang yung bahay or madikitan kita. Parang familiar to sa akin, parang kadikit ko na rin to si Ada Crab. Pero si hindi pa, Jake Soriano. Ano mo yung asawa ni Nisa ito? Joey. Tony. Ayan, kapi-kapi. Kapi-kapi po. Ayan, nasaan ka ba, Jake? Nasa Pilipinas ka? Ayan, mahilig sa kape si RPTV. Ako din ako nagkakape. O sige, kanta ka pa, papi. Ano pa lang naman ako, 3 hours and 11 minutes. Sige. Siguro mga na lang, konti. Alaska. Sige, Jake. Thank you so much. Ayan, nasa Alaska. Ang tama yan, nagkakape si Jake, sa Alaska siya. Kape kayo dyan sa Pilipinas kasi maganda. Sa likod na. Ang ganda lang niya. Paminsan-minsan
naalala pa rin kita. Kahit ngayon mayroong nagmamahal na iba, tuwing maiisip itong damdamin, nagbabalik. At para ba nariyan ka pa sa aking tabi? Muling nadarama ang yakap mo, natitikmang muli ang balik ko, naririnig sinusumpang ako ay mahal mo. Minsan ang araw ay nagbabalik, at amin ko hanggang ngayon ay iniibig. Hindi hiling ko na kahit nasa buhay mo, isipin mo ko kahit paminsan-minsan lang. Paminsan tinititigan larawan mo, unti-unti pumapatay ang luha ko. Pinagsisihan lahat ng pagkukulang, kaya ikaw sa akin ay lumisan. Kahit gano'n mayroon akong iba, kahit inasahan mahal ko siya, sa puso ko ikaw pa rin ang mundo. Minsan-minsan alaala nagbabalik, at amin ko hanggang ngayon ika'y hinihiling ko na kahit nasa ngayon, isipin mo kahit minsan lang. Yun, no? Ayan. O, sige. Antok na ako eh. Naus na. Dapat yung sasayaw. Yung sasayaw ako. Ayaw. Oo. Huwag yung paminsan-minsan. Ayan. Lansbak! Nagalaw shoutout, Lansbak! Uy, gising pa si Lansbak, oh. Thumbs up Nagalaw. dan, Rose.
Mega love shout out, Lance Bag. Thank you. Salamat. Salamat sa patamsak mo dyan, Tugang Kabsa. Thank you. Yung ano, yung umusap na, hindi na, minsan-minsan, no, pahugot ka daw, sabi ni ano eh. Tugang BLDG, salamat Tugang BLDG. Yung hindi nakakanto. Yung sasayaw ako. Ako kumanta pero masakit lalamunan ko eh. Parang may tonsil ba ako. Like the time for the last so uminom pa eh. Thank you, Lance Bag. Together na Beverly Hills. Like for me, I hope you find her and it don't take too long. What's my feelings for her growing strong in a world of will. Spectre Mills. I can't tell you what you in her. Okay. Sige, Lance Bag. Kung nakita ko nga pala yung live, kasi nga lang naka-live kanina si RPTV. Hindi ko napuntahan. Spectre Mills. Ada Kiwi, na ako sa'yo pala, dating dikit. I know once in my life I felt this way before. I love you close the door. Walk away. Tagay na! Para inom pala to si ano eh. Ada Kiwi. I can't help hurting. Just so much to need her company. Tagay na, sabi niya na crop. There's a bodies in the hills. Gotta find her, Mr. Bills. I can't tell what you in her shell. I was blinded by the look in her eyes. I'd taken my time, she'd be sitting here still. Spectre Mills. Ooh, someday soon I might be in love with her. Spectre on me, I guess you're thinking what'll go around. I guess I've heard a word from underground. She's gone for good. Spectre on me, is it a crowd of like me? Right is your time, cause I wanna see you just real. Spectre me, Spectre me. I cannot bear to point you in her direction. I didn't see her walking out of the door. Right thinking my time, shiver and roll. Good night po. Have fun. Thank you, Tugang Lance Bag. Good night. You in her direction. I
I was blinded by the look in her eyes. If I just followed through, I wouldn't be calling you. Pa-live din pala sa ibang Maribit Face. Ano, kapoy na? Kapoy ka na? Mag-end na tayo? Para matulog na, nantok na ako eh. Kasi istorbo yung nag-deliver. Yung kartero. Katatulog ko lang, may tawag. Ayan. Okay na yan? Okay na? O, last song. Mag-last song ka na. Ako na mag-last song. Ikaw naman. Goodbye to, ano. Wala akong, masakit kasi lalamunan ko kanina. Nag-sermon ako, di ba? Nag-sermon ako. Mas talo pa yung nag-live ka ng 5 oras. Uy, naka-live si Tugang Sweetie Pen Liner, LS. Silent ata to, oh. Makasupport. Ayan. Last song. Ako na last. Wala nga akong gana kumanta. King, king, king. Wait lang, hanap ako. Ito na lang. Danhill. Danhill. Su tecnología ProArgin cierra los canales abiertos que conducen al nervio del diente y alivia el dolor de... Ganang mag-ano. Ayan. Ayan. Last song na. Danny! Miss B Channel, naka-ano kayo, naka-live. And I thought you can't believe that you were. How did I ever found you? You are the things that saved my life. You are the reason I survive. Baby, I never thought that I could love someone else as I love you. No, it's crazy, but it's true. I never thought that I could need someone else as I need you. I love me. Can I hold you? Girl, it's a small love, but you are too beautiful for the human eye. You are the dreams that never dies. You are the fire that burns inside. Maybe I never thought that I could love someone else as I love you. No, it's crazy, but it's true. I never thought that I could need someone else as I need you. Hi, Alan Oy, tamsak, may galaw shout out. Thanks sa patamsak. You are the sunshine in the sky. You are the spark in my eyes. Oh, I've never thought that I could love someone
true. I never thought that I could need someone else as I need you. I'll love you. Ayan, thank you so much sa Ate Tatso Beauty, Ada Crab TV, Tugang BLDG, Mark Allen Oy, mega love shoutout. Welcome sa aking live stream. Ay, may jacket ka na, pwede kang magbaba ng bahay para madikitan kita. Oy, wait lang. Oy. Ayan. Thank you, ate. Kailan ka magla-live, ate? Ate Tatso Beauty. Kailan tayo magla-live? Kailan tayo, ate, magla-live? Ayan, di padikit, Ada Crab. Si Ada Crab, malaki ng bahay. Alam pa kung gustong kantahin, pero inalas eh. Ayan, Tugang Love for Downs. Thank you, Tugang. Ayan, naka-video pa si Tugang Love for Downs. May bagong pasok ka pa. Ayan, sino? Si Mark Allen Oy. Oo nga eh. Baba ka ng bahay, Mark Allen Oy, para madikitan kita, Tugang. Ayan, kabsak, kapatid. Ito nga, Tatwepi. Pwede mo dikitan. Pwede mo Bring siya. fun to your life. Kaya namingi ng hagda si Tugang Belly. Tugang BLDG? Agdan, Tugang. Ha? Sige, Tugang, magwalwal tayo ngayon. Nakabakasyon ka na ba? Ay, nako, pabalik na kami sa work, Tugang, Monday. My God. Back to normal na. Ay, sige, Tugang, sige. Ayan, nandyan na hanggang Tugang. And sige. Ate Tatso Beauty, kailan tayo mag-live, tate? Ayan, mabuti no, Idol BLDG. Ayan, hindi pa kayo matutulog. Next week pa, bukas ang 1 week vacation. Hindi pa naman, pero naghihikab na ako, nakita. Kasi nga, matutulog sana ako kanina. Naidlip na ako. Kaiidlip ko lang, may nagdo-doorbell dito sa bahay, hindi naman binubuksan ng mga bata at saka ng kapatid ko. Tumawag sa number ko. May pakete. Ay, nako. Naistorbo yung tulog ko. Hindi na ako nakatulog. Para hindi ako masyadong bangag pag nag-live. Ayan, sige, Tugang, akyat ka para Di pa naman. Okay lang kung aakyat ka. Kung aakyat ka, di pa. Kasi minsan magpintuhan pa kami nitong isa. Minsan pindot-pindot pa ng cellphone hanggang makatulog ng 2:00. Minsan nga, pag mahaba yung pintuhan namin, 3:00 na. Ngayon lang to kasi nakabakasyon, pero nako, hindi pwede sa akin ang pindot ng cellphone hanggang makatulog ng 2:00. Minsan nga, pag mahaba yung pintuhan namin, 3:00 na. Ngayon lang to kasi nakabakasyon, pero nako, hindi pwede. Hindi pa napunta. Hanggang makatulog ng 2:00. Minsan nga, pag mahaba yung pintuhan namin, 3:00 na. Naka-open ko lang yung YouTube ko. Ayan. Okay, Shoutout okay. Tugang. Ay, Tugang sa pag-akyat. Lolo Indoy, mega love shoutout. Grabe yung tawag na dito. Yung Idol. last na live stream namin ni RPTV. hanggang 2:00 ba yun? Nakatulog na kami. Patay na. Messages. na lang. Oo. Ganon. Hindi ko na nakaya talaga. Naka-BG na ako noon. Hindi ko na nakaya. Pag nahiga na talaga ako, matutulog na. Ngayon nga nakahiga. Ay, hi, Sir BLDG. Kilala mo si Super Master Tugang? Opo, si Gatang sa din yan. Talagang nag-Sir BLDG talaga, no? Ayan, mega love shoutout po, Sir Idol Super Master. Ayan. Sana kwentuhan kayo, bababa ako.
Kayo na lang tatlo dito mag-anohan. TV Madrid, ayan. Sino pa yung kasama natin dyan? Si Gang, love for downs. Rapid Love for Downs, That's of Touch beauty. of Beauty by Ate Sally. Ayan, mega love shoutout po. Oo. Personal talaga, magkakilala din kayo ni Ate Sally Tugang. Opo. Matagal na makilala. Okay. Nung Kami puro- naman matagal na rin. At nakapunta na rin yan dito sa amin. Oo. Mga 2012, nag-start kayo magkakilala ni Ate Sally, Touch of Beauty. Okay. Ayan. Premiere lang muna, sis. Premiere daw sabi. Saka na lang siguro, sis. Premiere. Oo, te, mag-upload ka lang kasi para makabawi ka ng ano. Kasi bumaba yung ano mo, WH niyan. Ayan. O, magkakantahan kayo, mag one-on-one kayong dalawa dyan sa taas, Tugang. Sige po. Sige. Si Tugang RPTV, nakabakasyon pa hanggang Sunday. Oo, hanggang Sunday, Tugang. Takpo naman, hanggang Sunday rin ako. Sabay. Next week pa naman ako. Next week. Pabalik One na. week. One week lang din yung kinuha kong bakasyon kasi hindi naman tayo makakauwi. Oo nga eh. Sa kanya 2 weeks, ako 3 weeks. Ako 3 2. weeks. Oo. Sige, idol, ikaw muna. Mga 10 awit, naka-20 na yata ako. Parang maaga kayo nag-start ngayon yung Mag-alas live. 9 Tugang. Mag-alas 9 na. Ayan, may bisita ka, celebrant. May bisita. Ayan. Hello, Ate Sally. Ayan. Sana okay kayo dyan sa UK. Naghang si Tugang Bicolana. Naghang ka. Oo, baka nahulog. Ayan. I-add ko muna to. Ayan. Ayan ang ating bisita ni celebrant. Ayan. Feliz cumpleaños. Espanyol yata to eh. Parang nag-ano yata sa kanina. Si Lolo Indoy ba ay si RPTV Madrid? Oh, ayan si Ate Tats of Beauty, hindi ka kilala. Hola, Si Lolo Indoy. Hola, amigo. Ratito, plangana. Separador, kutsara, tinidor. Lavabo. Buenas noches, buenos días. Fuera de malas. Fuera de malas. Buena suerte. Hindi ka nag-ilaw dyan, papi. Bababa lang ako, mag-hi lang ako sa inyo kasi Kakamiss kayo. Sabi ni Ate Tats of Beauty, nakakamiss kayo. O, tingnan mo si Ate Tats of Beauty. Ay, nakakaiyak naman yan. Nung pagbalik niya lang, niya lang. mag-ilis ka na, wala na kaming tambayan na bahay. Oo. Na-miss ka din namin, Ate Sally, Touch of Beauty kasi matagal ka ding nawala. Kaya nga. Babalik ka rin. Ricky Bibi, mega love shout out, Tugang. Mega love shout out. Welcome, Tugang, Ricky Bibi. Uy, naka-live pa si Tugang Sheba. Nakatulog ka na't gunagising ka, nandyan pa rin si Ate Tugang ata. Tugang Sheba. Ricky Bibi. Ayan. Welcome, Tugang. O, kakanta kayong tatlo. Tugang, nakabakasyon ka, Tugang? Hindi. Maraming trabaho. Kailan bakasyon, Kuya Iggy? Wala. O tapos na? Nung nag-fishing kayo, bakasyon nyo yun? Yung nung fishing. Parang mahapon or weekend. Ngayong Sabado, fishing. Ganda ng pinupuntahan nyo. Dito sa Madrid, walang ganun. Kailangang lumabas ka pa ng malayo. Dito, konti lang kasi tao eh. Mas maraming isda kasi tao. At least, marami tayong makukuhang isda. Oo, kanina, nung nag-live si RPTV, nandun ako sa isang island, tapos niyayaan nila ako doon. Tapos, nagpadala ng mga malaking isda. Binigay ko lang din kasi puno nga yung ref ko. Hindi ako nagluluto. Tapos, Puno ang rep. binigay ko sa mga kasama ko.
Grabe, no? Kasi itong mga Pilipino, yung mga nag-asawa Norwegian, kuha lang ng kuha ng isda tapos ilagay sa freezer, ipamigay sa mga Pilipino din. Ah, galing naman. Sana dito din may ganyan, no? Gusto mo tugang yung ano ko, denied ko, bigyan kita. Malaki? Ang dami ko nakita, nakuha kagabi. Pinamigay ko na dalawang family ngayong hapon. Meron din, meron din malapit sa work yung Aldi na supermarket. Oo, malaki. Kaso may mga naka-antabay na doon. Mhm. Hindi ka pwedeng pumunta, baka ano pa, Mga baka awayin ka pa. Oo, kasi parang sa kanila na yon kasi andun na sila, nakaabang na sila. Oo. Bigyan ako kanina. Madami din talaga, madami. Dami tugang. Ito rin minsan naunahan sa Bicolana. Naunahan ako sa ibang tindahan. Hayaan ko na. Tapos kagabi, may nauna sa amin, isang lalaki, pero silip-silip, konti lang kunin niya. Tapos, dumating kami, umalis na siya. Then, ako na nagkakalkal. May dalawang Espanyol na matanda. Magkalkal siya, nakipagsabayan talaga. Sabi ko, ako na magkalkal para sa kanila. Ayaw naman. Minsan kasi talaga, minsan mataas ang pride daw nila. No, di ba? Tapos, kahit na nga sa sasakyan, upo ka na. No, ganyan sila. Tapos alam nilang nagbi-video, umalis sila. Ayaw nilang masagi. Ayan nila. Hindi, wala. Ayaw nila. Grabe tugang yung premiere mo. Oy, thank you tugang Ricky Baby. Pero yung views ko tugang, second upload ko is 1,200 na. Wow. Walang netizen ang nanonood kasi 71 watts hour ang na-gain ko na doon sa pangalawang video ko. Oh, okay. Okay lang. Tingnan natin kung ano ang ano. Nakakapagod pero enjoy siya. Nakaka-enjoy pagdating ko sa bahay parang pagod na akong maghugas, maglinis ng mga kinakasal ko. Pero tiyaga lang. Sabi ko, pag walang tiyaga, walang nilaga. Walang ulan ko. Sabi ko, kahit antok na, yun nga kagabi, parang knockdown na. Talagang nakatulog na yung isa. Ay, ako. Pero okay naman. Worth it naman kasi mayroon nabigyan. Oo. Meron din akong napanood noon sa ibang country naman pero namumulot siya ng yung mga battles, mga ganun, mga cards. Yan, binebenta naman niya. Hindi ko alam kung sa Norway o kay sa Australia yun. Sa Norway daw, mga buti lang, sabi ni Tugang Boss Lloyds. Buti. Walang ganito sa atin na pagkain na nakukuha. Dito ba hindi pwedeng ibenta yung mga mga cans? Saan ba pwedeng ibenta? At bukas sa bakasyon ko 1 week, ako yung mangangalkal din, di ba? Saan ba pwede ibenta ang mga yun? Maraming ang karton, di ba? Mayroon Yung mga bote landok, di ba? Parang mayroon naman ata tugang kasi nga, di ba, yung mga ibang lahi na minsan truck-truck pa nga, di ba? Mayroon mga kumukuha ng mga ganyan. Ewan, hindi lang natin alam sa kanila. Parang bawal yun. Bawal. Bawal? Kasi may lalagyan talaga ng karton, gobyerno ang kumukuha. Oo nga tugang, kasi Oo, kasi nilalagyan tayo ng mga karton. Tapos mga bote din, di ba? Yung mga bote talagang tinatapon natin. Oo, hindi naman talaga yun. May Pero mayroon may sasakyan na yung mga karton na nakalagay na doon sa container ng karton tuga, kinukuha talaga nila. Kasi I think binibenta nila. May nagda-dive din sa loob yung karton, kinukuha yung mga karton. Oo, mayroon. Kuha talaga nila, oo. Oo, kasi siguro binibenta rin nila siguro yun. Oo, binibenta nila yun. Dinadala nila sa Ayan. Uy, sige, kanta na kayo dyan. Tugang Ricky Baby, salamat Tugang. Oo nga, kasi maraming walang trabaho dyan sa Pilipinas. Mahal ang mga bilihin, lalong mahal. Ayan, Natrimed. Nagising na si Natrimed. May love shoutout ako na Tremed at saka si Ricky Baby. Sabi niya, wow, grabe. Kung malapit lang punta ako dyan.
Dala ko tricycle ko. Ayan, Ricky Baby, yung sinasabi ko si Tugang BLDG is kabsat ito. Kabsat. Ilocos kayo, Tugang, no? Ilocos o O, Ilocos Sur. Yan. O Ilocos yan. Kabsat ito si Ricky Baby Tugang. Ang kanyang channel is charity din yung niya, content niya. Yung mga matatanda, mga bata. Check ko nga baka hindi ko pa siya nadikitan. Parang hindi pa, Tugang. Yan din yung name po niya sa channel. Oo, oo, yan din. La Union po ako. La Union. Sige. Start ko na i-play kabsat Ricky Baby para madikitan po kita. Ayan. Yan ang kinikwento ko kasi makita kami dalawa doon kay Tugang Shepa. Ng kwentuhan ng isang gabi ata yun. Gabi, hapon ba yun, Tugang? Ayan. Oo. Okay. Thank you, Natrimed. Ayan, makikinig daw si Tugang Touch of Beauty. Ayan yung bahay ni Tugang BLDG, Tugang Ricky Bibi, ha? Ayan. Padikit na lang. Mas sa UK, sa London. 1 hour. Isang oras. Katatapos lang ni Ate Touch of Beauty ng trabaho. Masyadong late din naman yung trabaho pala. Dun sa London. Oo, hating gabi na. Pero alas 11 pa lang ngayon sa London. Okay, bali, 11:30. 11:30, oo. 1 hour late sila sa atin. Sige, kanta Ano sila? Lanzarote time sila. Ay, Canary time pala sa Island. Narias. Yung sa Portugal din, parang hindi tayo magkaparehas sa Portugal. Ganun ba, Tugang? Check ko nga. Parang iba yung oras nila sa Portugal. 11:26. So, parehas sila ng London, ng UK. Oh. 11. Ganun pala yun. Ayun, hindi para parehas. Oo, yan yung maalala ko kasi yung UK at saka Portugal. Magkalapit lang tayo sa Portugal, tas 1 hour sila late. Kanina ka pa, Tugang, dumating? Hanggang anong oras ang trabaho mo, Tugang? Kanina pang pang umaga. Pero may inasikaso after yung work. Tapos bukas, day off ko naman bukas. Oo. Thank you pala kanina sa kasi napanood ko yung surprise na video ni Chichay. Galing-galing naman ninyo. Ang ganda ng Thank you. Thank you po. Akala ko sa sa 22 yung percent ni Chichay yun. Oo nga, ako rin. Expected ko sa 22. Ang naka BG kanina, nakatambay sa mga premiere si Lucrecia. Kasi nasa work naman ako kanina, kaya kwinento niya kanina. Kaya nga, thank you sa inyong lahat ng mga nagbigay, Kuya RG din. Pero ko na yun, ramdam ko na yun nung weekend, na parang may sorpresa si Chichay. Na ako parang pakiramdam ko. Tapos tinanong ko tong isa, kaya hindi na ako masyadong ako, nung first time kasing mayroon na ganun sa akin. Pero ramdam ko na may sorpresa si Chichay sa akin. Ewan ko, malakas ang kutob ko. Kaya nung isa, alam mo ba yun, parang may sorpresa si Chichay sa akin. Sabi ko sa kanya, hindi naman ito alam isa. Ewan ko, yung pala hindi naman siya nagbigay ng video, hiningian daw siya ni Chichay. Ayun, kaya hindi. Na-busy si Tugang. No, reason niya kasi, Tugang, lagi daw ako nakayakap sa kanya kaya hindi siya makaano ng video. O, di ba? Kaya hindi na sorpresa yun. Ay, nako, grabe. Nalalaman na merong sekreto. Hindi ako magagawa ng video. Di sana sa sasakyan ka doon sa baba nag-video. O doon sa baba ng sa pinto. Doon sa portal. Tugang, dito lang ako, Tugang. Tambay habang drive. Ay, thank you, Tugang. Ingat-ingat sa pag-drive. Kasi nagta-tricycle to si Tugang, Thank you, Tugang, ha. Ingat-ingat ka. Ang sweet sana all. Sabi niya, not remit. Sige, kanta na kayo, mga Tugang. Bababa ako kayong tatlo lang muna dyan ng mga, gwapo. May kantahan talaga. Oo, mag-one-on-one kayong tatlo mga gwapo dyan sa taas. Ay, sinali ko na si RPTV, Tugang, ha?
Sige, sige. Una na si ano, Idol Feliz Cumpleaños, siya yung nasa taas. Ewan ko, may ka-chat ata to eh. Ay, sana all ka-chat. O sige, ako na mauna. Ikaw na Tugang. O, sige po. Bago tayo batuhin ng kapitbahay, ako na mauna. Ayan, para sa inyong lahat po, mega love shoutout na Tremed, Aryan Mix Vlogs. Hello, Aryan! Bobby. Ayan. Nakakalimutan. Ang first time na pag-akyat-akyat ko sa kanyang bahay kasi Yes. na yun mismo ay nagpa-bring me sila. Ayun, hindi na lang mo. Diba? Hindi na lang mo. May tibak talaga, Tugang, yung pinabring me? Oo, mayroon ng tibak na pula noon. Umakyat. Buti na lang hindi suot. Ay ako. Naiyak talaga ako. Thank you talaga. Na ano talaga ako. Dahil si Chicha first time. Hindi pa kami nagkikita. Hindi pa tayo nagkikita-kita. First time na may gumawa ng ganyan sa akin. Yan. Kaya naluha na naman ako kanina. Sabi ni Kwento Ngosi, huwag ka ate maiyak dyan. Ayan. Hindi lahat ng tugang nakuhanan ng video ni Chichay. Pero okay lang. Okay lang. Pati si RPTV, okay lang. Walang video. Wala kasi kayakap siya, kaya chat-chat na lang. Wala kasi. Chat-chat na lang. May ka-chat. Sige na. Tugang, ULBG. Sige, tamsakan natin mamaya yung premiere ni Aryan. Aryan Mix. Inipin ko na Aryan ha, gwapa. Gising na to si Aryan. Kanina nag-support kay Papi. Punta tayo doon. Saan na yan? Baba mo na, gwapa. Baba mo na. Para mapin natin. Konting oras lang naman. Ayan, nandun na. Ayan, tamsak na po, Ma'am Aryan. Okay na. Ako, nagising na si Madam Pres, oh. Madam Pres, mega love shoutout po. Sige. I-play ko na to, Tugang. Sige, Tugang. Sige, sige, sige. Salamat, Tugang. Ayan. Para sa inyo po. Gusto lang kong kantahin to yung feelings. Feelings, nothing more than feeling, trying to forget my feelings of love. Teardrops rolling down on my face, trying to forget my feelings of love. Feelings, for all my life I'll feel it. I wish I'd never met you, girl. You'll never come again. Feelings, whoa, feelings, whoa, feelings.
again in my arms. Feelings like I've never lost you, and feelings like I'll never have you again in my heart. Feelings for all my life I'll feel it. I wish I never met you, girl. You'll never come again. Feelings like I'll never lost you, and feelings like I'll never have you again in my heart. Feelings for all my life I'll feel it. I wish I'd never met you, girl. You'll never come again. Feelings for all my life I'll feel it. I wish I never met you, girl. You'll never come again. Ayan. Salamat po. Ako'y nakaisa na. Ayan, mega love shout out, Malidel. You also mega love shout out. Thank you, Tugang. BLDJ Production. Ayan. At baka hindi mo pa kadikit, guys, si Tugang BLDJ Production. Thank you, Ate Tats of Beauty. Uy, Tugang! Jo, mega love shout out. Andyan si Kuya, IG, Kuya BLD, di ba? Ayan si Jo. Thank you, Jo. Thank you. Di na ako magpakita, yung mga guwapings na lang ang papakita ko. Sila ang magkantahan. Mag-mute ako kayo ng mag-host dyan. Or Papi, RPTV. Ikaw nang bahala dyan, kayong tatlo. Ayan. Ayan. Shoutout po, Joss Crafts and DIYs. Ayan. Ayan. Si Kuya Igna. Hindi ako kakanta. Wala akong boses. At saka mag-alauna na dito. Umakyat lang ako, appearance lang. Marami na-miss ka ni Jo. Na-miss ka ni Ate Touch of Hi, Beauty. Joe. Bitin mo na. Shout out, Touch of Beauty. Mag-love shout out. Madilim. Malidel. Malidel pala. Malidel. Yeah, Malidel. Akala ko, Malidel. Yan. Holiday. Malidel. Yan, mega love shoutout. Mag-love shout out sa inyo dyan. Kayo lang kakanta. Lang ako, nagbakas na ako. Nanood ako ngayon sa yung pinakita ni Chichay, yung sinabi nyo. Kasi nabisi ako sa trabaho, hindi ako nakasilip kanina. Excited si Chisay. Pinakita niya na kanina. Kasi sabi niya sa Friday. Friday? Sabi niya Friday daw niya. Kaya nagulat ako, nag-thank you ka kanina. Talagang siguro ang plano niya, sa Saturday pa. Or Sunday? Friday. Yung 22. Kasi sabi niya 22. Na-excite siguro. Pinakita ka. So, Nag-LS kasi siya kanina eh. Kaya baka bukas kasi hindi siya makapag-LS pala. Kasi meron siyang rising, idol. Rising idol. Hello, Touch of Beauty. Advance na niya. Ayan. MLS mo sa Bababa mga ako, Tugang, kasi alam ko puyatan kayong dalawa mga lalaki, mga taga-Espanya. Hindi ko kaya yung puyatan. Kumari ka pa dyan na hindi puyatan. Alas 3 ka nga natutulog. Ayan. Hindi kasi trabaho Malidel. kaya hindi kaya.
naunahan kasi kami ng ng parking kasi kung Marami? matagal akong makarating, dati Oh. alas 9 na ako papasok, ngayon pasok na lahat. Pag alas 8 wala nang maparkingan, sobrang layo na yung lalakarin ko. Mm. Parang mga Pag 20 minutes na. pag late kayo na na pupunta, papasok. Oo, kasi halos magsasakyan lahat tao, Mm. taga malayo. Sige, tulog ka na. Baka Hindi, sa makita. baba lang ako, hindi pa ako matulog, panoorin ko pa. Dito lang ako sa baba para makakonsentrate itong dalawa nating mga pugi pag Wala Are daw you- po si PRD. Oh, di ba tinawanan ni Ate Tatso Beauty? Gusto mong kumanta? Walang boses. So hanggang dito lang ako sa baba mga kaibigan. Kuya IG. Bubulungan na ng Kuya Ig. Ayan. Thank you, Tugang! Thank you, Kuya Ig. Ayan. Magbubulungan na naman kami dito. Magbubulungan kayong dalawa? Wala, baka makatulog kami ni Tugang Lucrecia. Si Lucrecia nasa kabilang kabilang studio. Ah, kabilang studio. Sino bang may Grand Ellis ngayon, Tugang? Si Danica? Danica po yata. Oo, si Danica po. Ah, pero Grand Ellis yun? Opo, parang birthday celebration ng anak niya. Si Ah, Danica. okay. Okay. O, saglit na lang tayo para hindi tayo masyadong puyat para naman may reserve. Baka si Kuya IG mag-live yan Biyernes ng gabi, hindi natin alam. Kasi minsan pinapatulog tayo niyan, akala niya tulog tayo. Di ba? Oo. nga. Oo. Di ba? Minsan magparapol yan Tugang. Di ba? May magruleta. Sa umaga. Parang maaga minsan nagpaparaffle si Kuya Oo. Ig. Minsan, mga alauna dito, sabi niya Dati talaga. mas niya yung tao sa Pilipinas. Tulog na daw yung mga taga-Europa, sabi niya. Kaya yung niya, sa taga-Pilipinas. Tapos bigla ako gising. Matindi sa puyatan ang taga-Espanya. Oo nga. Uy, lalo na kayo Tugang, no? Minsan, Mga 2 p.m., mga ganun. Oo. Tapos gumigising ng alas 8, mga 6 hours. Okay na yung 6 hours na tulog. ganun. Hindi ko kaya na. Matanda na. Kasi naman, parang 12 minutes lang yun. Di ba, alas 9, may araw pa dito. Oo. May aliwanag pa. Sige na, patay kayong dalawa. Siguro mga dalawa na lang kayo. Mag-out na tayo kasi para makatulog na yung iba. Kahit isa na lang sa akin. Isang kanta na lang. Sige Tugang, tigisa na lang kayo. Ha? Sometimes late at night, I lie awake and watch her sleeping. She's lost in peaceful dreams, so I turn out the light and lay her in the dark. And the thought crosses my mind, if I never wake up in the morning, would she ever doubt the way I feel about her in my heart? If tomorrow never comes, will she know how much I love her? Did I try in every way to show her every day that she's my only one? And if my time on earth were true, she must face this world without me. Is the love I gave her in the past gonna be enough to last if tomorrow never comes? Vanessa Garcia has lost loved ones in my life, who never knew how much I loved them.
How I live with that regret that make you feel lost for them never will reveal. So I made a promise to myself to say it's there how much you mean to me, and avoid that circumstance where there's no second chance to tell her how I feel. If tomorrow never comes, will she know how much I love her? Did I try in every way to show her every day that she's my only one? And if my time on earth were through, she must face this world without me. It's the love I gave her in the past, gonna be enough to last if tomorrow never comes. So that's someone that you love, that's what you're thinking of if tomorrow never comes. Ayan. Hello, Bicola. Ayun. Hello, Tugang, BLDJ. Next ka na, Tugang, BLDJ. Ayan, Sige. thank you, Elisel, sa pagpunta, gwapa. Ayan. Mga lima. Ay, practice ko po ito. Sige, Tugang, sige. Sweetie Pink, mega love, shout out. Tugang sa mga nasa baba, shout out. Thank you, Sweetie Pink, 7 frontliner. Nakailis ka, Tugang. Mag-BG-han kita pakatapos ko, after ko nito. Para ano. Ayan, sige po. Mega love shoutout po kay Sweetie Pink 7 frontliner. Ayan. Sitting by my window, listening for your call. Seems I really miss you after all. Time won't let me keep these sad thoughts to myself. I just like to let you know I wish I'd never let you go. And I always love you. Deep inside this heart of mine, I do love you. And I always need you. And if you ever change your mind, I still I will love you. We should never left me, but love's a mystery. You can break a heart so easily. Today's and nights reveal how much
I feel for you. Time has come for me to see how much your love has meant to me. And I always love you. And if you ever change your mind as still, I will love you. Sun like a river keeps on rolling right on by. Nothing left for me to do, so I watch the river rise. And I always love you. Deep inside this heart of mine, I do love you. And I always need you. And if you ever change your mind, I still, I will love you. Salamat. Ayan. Andiyan na, magpa-final song na si Tugang RPTV. Final. Ayan, mega love shoutout po kay MM Akyatan. Mega love shoutout. Uy, Tugang, MM Akyatan. Hello, mega love shout out. Ayan, Tugang Sweetie Pin 7th frontliner. Thank you, Tugang. Susunod, yan tayo kay MM akyat. Kay? Kay MM tayo akyat, kasi akyatan siya. Oo, kaya. Akyat si MM. Ayan, sleep po muna ako ulit. Antok pa po. Ayan, sige sis. Ayan. Patapos na rin kami sis, patapos na. Ayan, kami na, ay, inantay lang namin ikaw na magtapos. Aray ko. Ayan, tulog pa. Hirap kulang tulog sis. Masakit sa ulo. Masakit talaga yan sa ulo. Ayan, tulog pa. Matutulog na rin kami dito sa Espanya. Ayan. Last song, RPTV? Si Idol BLD na parang Ay, ikaw na lang daw Tugang last marami na kami. Nakamarami ka na. Masakit na lalamunan. Nag-live din kasi yan kanina. Opo. Kanina nga, nakikinig lang kami. Ayan. Ito na lang po isang worship song na lang yung pang-last song natin. Ala, gising pa sabi ni Helena. Helena, mega love shout out. Patapos na kami Tugang. Ayan. Arian, thank you Arian. Guys, patamsak naman kay Arian Mix Vlog sa kanyang premiere. Ayan, shout out sa lahat, sabi ni Helena din last. Thank you. Good morning dyan sa Pilipinas, Helena. Ayan, last tong na ni Tugang BLDG. Kanina pa kami 4 hours na mahigit din. Ayan. Thank you guys sa mga nandyan sa baba. At last tong ni Tugang BLDG, magpapaalam na kami. Thank you guys. Mahirap hanapin yung last song natin. Ito na lang. Ganda kasi ng melody nito. Yan, tas yung lyrics din. Throw me close to you. Never let me go. I lay it all down again to hear you say that I'm your friend. You are my desire. No one else will do. 'Cause
'cause nothing else can take your place. To feel the warmth of your embrace, help me find a way, bring me back to you. You're all I want, you're all I've ever needed, you're all I want. Help me know you are near. Throw me close to you, never let me go. I lay it all down again to hear you say that I'm your friend. You are my desire, no one else will do, 'cause nothing else can take your place. To feel the warmth of your embrace, help me find a way, bring me back to you. You're all I want, you're all I've ever needed, you're all I want. Help me know you are near. You're all I want, you're all I ever needed, you're all I want. Help me know you are near. Ayan. Thank you, Tugang BLDG Production, Tugang. Salamat. Ayan, thank you po. Maraming salamat. Ayan, thank you guys. At mag-goodbye na kami. Mag-goodbye ang mga taga-Espanya. Ayan, next time siguro mag-OT tayo. Siguro, mapapakinggan ninyo ang boses ni Tugang BLDG sa aking, birthday live stream. Ayan. Ano mo na yun, Tugang, no? Bakasyon mo na, hindi pa? Sa Sunday po. Sunday. Sunday? Sa Monday po start. Sa Sunday. Tamang-tama pala. Akyatan tayo. Akyatan. Ayan, sige. Ayan, good night guys. Thank you. Magpapakita ako. Thank you so much sa mga umakyat. Ayan, si Tugang John Digamon. Show. Love for Downs. Thank you, Tugang. And Tugang BLDG, Tugang Kuya IG, sa mga Team Tugang, Team BLDG, and Team Dungaw, Team Bicol Oragon, sa mga pumunta guys. Salamat. At sa mga nagpalipad, Tugang Boboy Guapo, Bas Bateño, and kung na maalala kung sino pa yon. Tugang Bisayang Texas, NCIC, hindi ko na maalala yung isa Kasi first time niya atang pumasok sa akin. Thank you so much sa mga nagpalipad guys. Salamat sa pag-share ng blessing. And lahat ng mga pumasok na bago, thank you. Thank you, salamat. And Tugang. Buenas noches, good night at good morning sa Pinas. Ayan. Salamat guys. Bye-bye po. Bye-bye. Adios. Ciao. BLDG Production. Thank you. Good night. Bye-bye po. Bye-bye. Good night.
Bye, everyone. Good night and keep safe, guys. Lalong na dyan sa mga nasa Pilipinas, ha? Thank you, Arian. Thank you kanina pa support mo kay Kuya mo, RPTV, and sa akin. Thank you so much. Helena Dillasa, good night. And Tugang Katansa, thank you, thank you, thank you. To Ate Tatsu Beauty, Jo, thank you so much. To all my members and super chatters, thank you so much and God bless everyone. Thank you. Bye-bye. Love you all.